Welcome sa number two podcast in the Philippines, ang Two Joints Life and Style Podcast. Yay, <laughs> <laughs> hey, kamali pa ng effect ko. Oh. <laughs> <laughs> At sa mga gusto maglagay ng logo dito sa aming podcast, message nyo lang ako or si Shot by Lakika. Dito pala yung trofa oh, tahimik lang. Sa mga gustong magpakonsulta ng negosyo kay Frank. Ang dami ko, sini ko yun sa yung in-schedule sa'yo, Frank. Message nyo lang ako or si Jandel. Website. Sunod, Yan. Sa akin kasi, stricto na yung sa akin. Bago yeah, mas, makausap. Diba, ano? mas mahirap kay Koy Koy. Kung gusto niya makausap, mag-avail mo na kayo ng call this game sa Telegram group. Kahit wag na nga eh. Ayoko na, wag na. wag na kayong mag-avail nun. <laughs> dahil <laughs> parang nare-realize ko na, ano eh, kagabi, hindi dapat siya nalalaman ng lahat talaga tuloy. Yung alam mo, di ba may GC kami nun? Ako na yung ng ko. Yung may yeah, yeah, uh -huh. may group chat kami noon, uh -huh. lahat ng kumuha ng course Oldest. ko, 'di ba? Uh -huh. Para sa akin, may mga tao doon na pag na nakarinig pa ng ganung game, parang lalo silang mababaliw. Kumbaga, baliw na nga sila. Ikaw pa nila lalo. Alam mo 'yun, may mga lumubha doon magsalita eh dahil kumbaga hindi na okay nga sila na tao yeah, eh. Akala ko akala siguro nila ano, para ano? siyang ano? nakaka-highlight ng pagka hindi nila okay, goy. Eh. <laughs> <laughs> Na-highlight yung pagiging hindi. Ewan ko, kumbaga. Pwede ganun nila tinake eh. Ako para sa akin, dahil pala hindi mo na nalaman tong gantong game para medyo simple ka na lang tao. Naging ah, naging komplikado gets. pa yung brain mo ngayon. So sino dapat yung makaalam sa kanya? Sino dapat yung mga makaalam sa kanya? Sa totoo lang tol, yung mga para mga pinanganak talaga para makarinig noon eh. Medyo mahirap lang siyang ma eh, kasi sino dito ang pinanganak para makarinig nito? Kasi once na yung pinanganak para doon, nakarinig pa ng ganun, para siyang nadiligan na buto talaga. Mm. Nag-grow. Magaganon mag siya. Yun. Pero gusto ko yung sinabi mo dati ko na ano eh, na ba't sa YouTube meron namang how to use agan ah? Oh. Depende kung paano mo parang gagamitin. Meron kaya na nga nagtuturo paano bumaril pero oh, kaya nga. siya. Eh, yung ibang nakarinig nga nun, dapat Kumbaga yun, sa how to use agan, gun, eh, yung saikong nanonood nun. Ah, yeah, yeah, yeah. Diba? Ngayon, alam na tuloy niya paano gumamit ng baril. Siguro a guilty on his part kasi siya yung gumawa siya yung ng ba ba barel eh. E. Yes, oh siguro gets. ganun. Kasi kahapon dun sa group chat namin, may biglang parang nag-ano dun. Ah, oh, may talong guys? May, may napotokan ba? <laughs> may oh, napotokan ng barel? Hindi, <laughs> okay, parang ano siya. Parang drunken fingers siya. Alam mo yun? Okay, kung kung ano-anong pinagsasabi dun. Keyboard warrior. <laughs> ah, kick out ka tuloy. Uh, kinik, kinik mo? Kinik out namin. Yeah. Kahit nagbayad ka dito, <laughs> kick out ka. So, ayun. Narinig nyo naman, kung gusto nyo makausap si Koy, ayaw na niya. <laughs> <laughs> Pero kung gusto nyo, ipilit nyo sa akin, i-message nyo ako, ipipilit ko kayo kay Bugoy na Koy Koy. Ipilit. Ako ang magpipilit sa inyo kung ayaw niya. <laughs> At logo, na sa mo na yung logo. Logo, diba? kung oh. mga gusto manood ng live. Uh, website natin ito. Yeah, dailyflightglobal.com, mn-la.com. Alright. Allthisgame.com. At yung mga gusto manood ng live dito sa amin, pumasok kayo sa telegram group ko at nasa pinned messages kung paano. Yun, ganun lang kadali. Yep. Yep. Download mo na yung telegram unang-una. At, Kung wala ka pang telegram, anong ginagawa mo? Nasa friends ka pa rin. Marami pa rin yung taong ganun, ha? wala pa rin silang telegram. Oh, dito, dito. dito, dito. Okay, Lalo, na dito Lalo, na dito sa Pinas. No? So, Lalo uh, na dito sa Pinas. Yo, uh, pakilala ko ang ating guest ngayon. Ha? Hmm. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang sa Paano ba? Sa music industry? Oh God, ano? Uy. Wala, wala, wala. wala See, dito, sorry, sorry, sorry. Gawa kayo sarili niyong podcast <laughs> dyan, pre, oh. Yan. Bigla kayong nagagaganyan dyan, eh. Okay. So, sa mga music industry na nakakakilala dito, siya ang ano natin, parang, ano ba, kakampe o tulay. Yan. Kuya Wid. Yo, Kuya Weed, welcome sa Two Joints Lifestyle. Style. Yes, Dito ka, Kuya. Yeah, yeah, yeah. Two Joints, yes. let's go. Kuya Weed, bigyan mo nga ng magandang introduction ng sarili mo. Kasi hindi namin ma-describe masyado <laughs> uh -huh. eh, Kuya. Paano, sa uh -huh. mga hindi nakakakilala sa'yo, Kuya. Maga, hmm. ngayon lang, ngayon ka lang nakita. Ako ang kataas-taas ang higher being dead. Joke lang. <laughs> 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 hindi na pala bagay sa mundo ng mga tao to. <laughs> Hindi. ah uh, basically para alam lang ng lahat yeah. uh, so nagtatrabaho ako sa Believe Music. So yep. kami 'yung nag handle ng mga music ng Pilipinas. <laughs> para mas madali niyo maintindihan pero para sa mga independent artists. So we're here to not only take care of you guys but to take care of your business. So yeah it's a never ending battle sa music industry. So maraming tumatagas na revenues left and right. So Ultra. we wanna fix that for the independent artists. Again, we're not saying it's uh it's only the street to go. There are other streets to go like DIY, uh -huh. labels and whatnot. Pero again, we're one of those roads. So yeah, sa believe music kami yan. Yeah. Sa mga uh, sa mga pag, pag pa, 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 ko nga sabi ko ay ko dati. Sila yung nakakaalam na gawin sa music na hindi natin alam okay yon gano'n. kung kung parang, ang gagawin dito sa produkto na to uh, sila nakakaalam nun Yes. Paano siya mapiga. how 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 dati how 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 so, system administrator ako. how ano how how pa how ano, how Oh, nauna. Ande, ah, nauna yung banda. Nauna ang banda talaga. Banda way since pa, high school pa lang banda. Ah, nagbabanda na dati. Yes. Yeah. Anong tawag sa tugtugan nyo? Tugtugan namin, well, dinidefine ng tao, new metal. Pero sa amin kasi hindi namin ma-define yung genre right now kasi wala kaming kinakahon sa tunog. So whether it's R&B, hip-hop, metal, love song, whatever, lahat ini-input namin basta alam namin yung produkto maganda para sa mga tao. So, okay. Generalist siya para sa amin. Generalist bago 'yon ah. Yung banda nyo, yeah. Generalist? Hoy, hoy. Oh yeah. <laughs> kasi nakakasabay kami sa mga ano eh para ma-explain ko lang. Nakakasabay kasi kami sa mga gig na uh, puro lahat sila, alternative, OPM. Uh, uh. So kami lang yung medyo maingay ng konte. Nakakasabay naman kami sa sobrang brutal naman ng mga death and what not kami naman yung pinakamahina. <laughs> Pero it depends, it depends. Nakakasabay kami sa kanila lahat na hindi naman sila sobrang... Yes. Ba't nandito ka? <laughs> so, kayo, parang ano yung mga... Oh, oh, pow, oh, oh. oh yeah. similar, no? similar. Ah! na klase. Ah! Ah! Yeah. similar. May okay. Masakit sa lalamunan yun, kuya. You no? Know? Oh, masakit. masakit din. Masakit din. Pero pag nasanay ka na, tuturuan kita. <laughs> <laughs> Alam mo, noong una ako nakarinig ng ganun, naalala mo ba una kang nakarinig ng ganun? Yung, yung mga ganun-ganun. Ano ang dating sa'yo? Um, para sa akin, parang rage. Rage, rage, Music. Rage Music, okay. Oh, kasi inisip ko sa music kung kailan mo siya papakinggan. Pag nakarinig ako ng music, ang una kong maiisip, kailan ko papakinggan to? Mm. Anong mood? Oo, oh, anong mood ko? Pagkagising ko ba? Pag nag-workout ba? Ganun. So tingin ko, yung ganong music, pang rage, pag galit ka. Ba? Oh, yun, tingin ko. Pag galit unang ka, narinig ko, ka, unang kantang narinig ko, gusto mo Ganun. ganun. Ayun na yung tumatak sa isip ko hanggang ngayon. Ano? Ano? Hey, Gin Orange, get up, get up, get up. Parang uh, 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 uh. ayun na yun siya hanggang dulo. Uh, uh. Nakinig ka ba ng ganun? Hindi ako nakinig, narinig ko. ano reaction mo? E? Para sa akin, parang anti-Christ to ah. <laughs> <laughs> parang yun, um, una ko narinig eh. Hindi kasi una ko siyang narinig sa tropang anti-Christ eh. Oh. sa Sorrento. Ah, kilala mo na. Diba? Kilala mo yan siya, di diba? Yeah, oh, yun, part... doon ko rin narinig yung sa akin eh. Oh, sa akin eh. oh shit, parang anti-Christ music to. Parang uh, ganun yun. Typical reaction ba yun? Typical naman. Typical reaction mm -hmm. yun at first. Uh, yung sinasabi ng mga... Mm -hmm. Kami yung sinasabi ng mga magulang nyo na huwag kaming samahan. <laughs> <laughs> ano naman masasabi? Matama naman yung mga magulang? <laughs> Slight lang. <laughs> Dumikit ka sa tama. <laughs> Pero yung mga... Ma mga usually na nakikinig ng ganun klaseng music ma ano mo ba ma sasabi mo kung anong klase ayan, yan. anong klase kasi tao parang sila? yan kaya kaya yung mga emo na music magigets ko talaga ay oh, yung mga nakikinig na ito emo talaga emo ano? oh may ganto siya may, parang mga nakikinig ng rap yung rap na rap talaga parang mostly dyan is mga nasa hood na gustong magkapera. pera yeah, umangat no. oh, diba mostly oh. mostly hindi lahat pero parang parang naghahanap sila ng fire sa araw nila para magmahalik sa streets na yun. No? Na yun. Oo, ganyan-ganyan. So yung sa music nila. Yung sa inyo kayo, Wade, anong masasabi mong usually na nakikinig sa, sa inyo? Well, usually, syempre, ito yung mga, ano eh, ito yung mga batang, ano eh, katulad nung sinasabi ni, ano eh, ni Frank na, uh, yung rage, di ba? So, they use that aggressive music to balance out yung aggressiveness na meron sila sa buhay nila. So, for example, whether it's nasa bahay, nasa eskwelahan, or may nakakasalubong ka talaga na talagang agresibo na parang gusto mo siyang agresibuin, pero hindi mm. mo magawa kasi mas malate ka sa kanya tatakbo ka doon sa music ang yun, parang, tangina, darating yung, sorry, pwede ba magmuro? Pwede, kahit ano, oh, tangina. Yun. <laughs> so, alam mo yun, parang, tatakbo ka doon sa music na yun, para makuha mo yung, ano, emosyon. Tapos, pag nasa gig sila, ayun, thankful ako sa mga kids, uh, very ano talaga sila, very emotional sila, so nag-islaman talaga sila, sumasayaw talaga sila, so, ano talaga sila, uh, dinadala nila yung emosyon. So sinasabayan nila pag headbang talaga. Mm -hmm. Nag-headbang talaga sila. So very, ano siya, very euphoric sa kanila. Kasi mm -hmm. e, minsan may nakikita akong mga tugtugan na yung crowd talaga sa gitna, hindi na mas more than sa ano yung, mash pit ba 'yun? Mas more than pa parang nagsasakitan na Sikuhan talaga. Sikuhan na eh. Sik Sikuhan si pa. Si pa lumilipad flying oh, kick. Oh, oh, pag nakikita ko 'yung damn grabe. Tayo 'tong pagka si pa noon, pam. Happy. Oh, may mga nanaka talaga doon eh, no? <laughs> oh, yung, alam mo 'yung mga sinasabi kong ganung klaseng concert? <laughs> diba? Na talaga. Oh, no? parang ako oh, kasi pag nakakita ako ng ganun, ang unang inaano ko doon, inaanalyze ko. Ano kaya eh? san, 'yung pinagdadaanan nito? San saan nanggagaling 'yung yung gusto nilang mag-ganun-ganun ba? Diba? Malamang may pinanggagalingan lagi. Lahat kasi ng concert natin ko, yung mga tao na ganun lang simula hanggang dulo. Eh, you know? Walang mash pit eh. You no? Know? Pag two joints, walang mash pit talaga ang two joints. Kaya nung nakakita rin kami, nung, nung pumasok na yung mash pit, mash pit sa mga rappers din, di ba? Una tayo nakakita. Dati hindi eh, di ba? Bila nagkaroon na ng mash pit sa mga Sarap din. Rap na, Dati wala naman sa ano, sarap oh, eh, di ba? Nakita namin yan. Alam ko, nandun tayo sa Makati nun eh. Nantan yun ni, ano, ni OJ River yun eh. Kinantan niya yun, yun yung nasa isang event tayo. Oh. Tapos yun, yun nga, yung nag pit bigla yung mga tao, nagulat tayo. Sa kanta namin? Oo. Talaga ba? Yung pa, may video tayo noon, nasa YouTube. O, oh, ganun? Parang mafia. Pero alam kong hindi natin concert. Oo, oh, hindi, oh, natin, oh. hindi, natin concert. Oh, Napadaan okay. lang tayo, bawal lang na event yun. Gets, yun. gets. Yun, parang, para sa akin, tayo nakakaiba tong, parang siyang ano rin siya eh, parang Social studies ko siya ba pag pinitingnan ko sila? Alam mo yun? Ano kaya itong pinagdadaanan ng mga to? No? Nagsisiguhan ng totoo. Oh. Ano ganun? Parang yung mga taong nakikinig ng jazz music, may klase ng taong nakikinig din talaga ng jazz music. Ko, yung nakikinig no, ng mga gantong music, baka hindi nila matake yun, yung jazz. Ganun ba yun? Siyempre, yung ingay yeah. nung sa metal at... Na, Ikaw, nakikinig ka ba ng jazz? Nakikinig ako ng jazz. Oh, yung mga nakikinig. Yeah. Oh, oh. Yung mga nakikinig sa kanta nila. Siya, oh. artist siya ng metal eh. Okay. Pwede siya makinig ng jazz. Pero yung, I get Yung mga yung fan, fan, nila. Oo. Fan nila. Yun ba? Ma-appreciate kaya nila. Tanong ko Ang lang jazz. din to. Wala ko sinasabi. ah. Oh. <laughs> Di ba pwede nga music vibes lang? Like pwede Di, naman siya ng... paingan eh. Pwede mga kita paingan ng... eh. Depende. sa vibes ko eh. O oh, gets nga kita ka kasi tayo ganun lang eh. Vibes, oh, lang, vibes lang eh. Lang pero, pero na pa-listener. Hindi, hindi yung parang i-ano mo na yung music niya, ila-lifestyle mo May ganun may ganun tao pero oh, napansin ko may mga ha, ganun depending, e, depending. na nila lifestyle na nila yung music na ina-anchor yun, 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 nila yung personality yun, yun. talaga nila dun sa music tingin ko marami yan ganun no? kasi tingin ko yung music source din ng knowledge ng tao para mabuo yung character mm, niya yeah. di ba bukod part sa niya, bawa part, part. Uh, ano, saan ba nanggagaling knowledge ng tao programming niya family bahay school. religion school e eh, ano yung mga pinipili lang ng tao yung hindi nilagay ng pamilya mo music tsaka entertainment. Mm -hmm. Di ba? Gets mo? Yung may freedom kang pumili ng trip mo, hindi naman sabihin ng magulang mo, ito ang pakinggan mo. Di ba? Sabihin lang niya, ba't mo pinapakinggan yan? Puro mura yan. di ba? Pero, oh, so pag pinili ng bata, ito na lang papakinggan ko. Pwedeng ialay na niya yung buong karakter niya na ako to, ako tong music na to. Di ba? Tama, may mga tao nga na katulad nito na hindi... Vibe lang. Oh, vibe lang. Kung ano, meron namang tao na Parang ito sa isip salita at sa gawa. Rap. Yung music niya, oh. oh. Sa isip, <laughs> sa isip, hindi mo kaya <laughs> makikinig mo ng ibang genre to. Hindi ko sa, <laughs> hindi ko ma imagine na nakikinig <laughs> ng ibang genre to. Para sa kultura to si Ayos. Yung sinasabi nila kanina, parang dalawang klase ng artist talaga yon, kuy. Artist o tao? O fan? Sa artist yon yung alin ba? Yung kunyari, yung sa kanila yung vibes lang. Mm. Kunyari ako may may artist, lalo sa kind ng music nila, mm. meron yung mga hardcore na papakinggan ko lang minsan. Kasi, kunyari, nasa tattoo shop ako, mm. trip nila yun. Yung kunyari, kagaya yun, ano ba maala yung tobero. Tobero, yan. Yeah, yeah, yeah. Parang basta sobrang hardcore niya ko. Eh. Uh -oh. Siyempre, bilang musician ako, nagigits ko pa rin sila. Paano nila, ba't nila ginagawa yun? Ganun dati yung kuya ko. Mm. Tapos iba din tong sinasabi ni Frank na yung ila lifestyle mo. Iba yon, may ganon din ako na artist. Na, ito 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 gagayahin ko to, mangasim. Mga Pagay, yung parang na gino, yung pagkatao na nila oh, oh. no, galing talaga dun sa classical music. Yeah. music na pinakikinggan yeah. nila, may yeah. ganun. Oh. Meron namang parang katulad nito, yeah. tunog lang. Meron na, may, ang weird na tao para sa akin. Eh, ano ko kung weird ba sila? Yung wala talagang hilig sa music, yung hindi talaga nagpapa nagpapatugtog. May mga ganun tao, hindi. Yeah. 'Di ba? Naganoon. So tahimik lang no. Hindi naman nila gustong tahimik, kung meron may music, meron. Kung wala, wala. Uh, Yung wala silang tinitingnan na artist, wala silang paboritong ah, kanta. Gets, gets, oh. yeah, mm. yeah, yeah. Oh. May ganun Sano, pa rin, may, may ka, ganun pa taw rin, taw rin talaga. Dyan. Oh, may ganun, may ganun klaseng tao rin din. Saan. Yeah, yeah, gets, gets. Oh. Pero hindi ka naman ganun eh, no? Nagpapatugtog ka talaga eh. Hindi, alam mo na interest nga, na action, na interest ako sa mga taong ganyan. Tapos ni research ko 'yan eh. Oh, sa Islam, ba sa religion nila, alam mo ba bawal pa lang makinig ng music? Yeah. So doon ko nalaman ngayon na ha, gano'n sa religion nila, bawal makinig ng music. Para sa kanila, makinig ka na lang sa word of God kesa nakikinig ka sa word of human. oh parang gano'n naman sa kanila. So parang, oh talaga, on the other side of the world, hindi kayo nag enjoy ng music. Deep nun ah. Magkakaroon ko lang ng yun. Oh, Pero itutol nagulat ako sa Catholic naman, sabi sa Bible, bawal mo daw kantahan ng malungkot ang taong malungkot. <laughs> <laughs> Tol, ma heavy yung kaparusahan. Hahanapin ah, ko yung verse na yun. Ah. Pero nagulat ako kasi paano na lang yung mga kumakanta ng sad songs? Makes sense. Tapos napaisip ako, bakit kaya, baka kaya yung mga kumakanta ng sad love songs lagi nag end up sad love story? Saan, ano, patay. nag end up patay. <laughs> Dead. Di ba? O baka naisip ko na lang yun. Pero nang But nabasa ko yun, na kasalanan daw pala yun. Damn, dami ko naisip na artist siya to. Oh, ano nga, siya ex lang eh. Yan nga yung sinasabi ko dun Pero, sa dating podcast ko eh. Diba? Yung ano? pag yung sad music nila, oh. pag yung artist, nasa mode na siya ng ganun. Lalo pag yung mataas yung lipad, yung nag-boom na artist. Okay. Tapos once na nag-sad music yan, lalo pag nahaluan siya ng... Artist lang, na usapan to, hindi oh. fan na. Oh, artist... Oh, artist. Ah, sige, ano? Para siyang mas siya eh. Kaya nga sinasabi ni Pudong, karamihan ng ganun nag-end -e up na patay eh. Mm. Kasi parang may ano ba, pag, ko ngayon, tang ina, nagka-budget yung ano. Nagka-budget sa bisyo si artist. Magaling siya eh. Ah, kumbaga, malungkot na siya. Hindi ko intindihin ng Hindi, ganito ko eh. <laughs> ano? Malungkot siya. Uh. Gumawa siya ng sad song, nag-hit siya, ngayon, naka-elite lalo yung kalungkutan niya. Hahaba okay. ngayon lalo yung kalungkutan Hahaba yung Nakabudget kalungkutan. Nagka-budget siya eh. naka niya yung kalungkutan Gets. niya ngayon. Lalo. Kasi nga, malungkot na siya, tapos nag-hit. Uy, ang daming Gets. ganun. Justin Bieber, mga ganun. Mm. Diba? Mm. Uh, pero, Juice pero, word. Pero I think, nakikita niya yan, uh, nakatali siya sa artist. Ano, uh, isa rin curse yun eh, uh, yeah. to be honest. It's yeah. like a double-edged sword. Kasi yeah. oh. lumiliit yung mundo mo eh. Yeah. Okay. Yung Mano, pano, pano, tipong pano. hindi ka na makabili ng pandesal sa tindahan. Yeah, yeah, Ng matiwasay. Yeah. Gets, gets. May ganun eh, may ganun na kinakain sila nun. Kaya nakakalungkot nakaka yeah. din yun, kuya. Di, uh, ano na sila, above normal na sila. Yeah. Oh, Kasi yeah, na-reach yeah, yeah. na nila yung ano nila eh. Parang higher being na nila. So parang ano na sila eh. Parang, oh, na ako So, di mo may expect si Michael Jackson pupunta yeah. sa Sari Sari Store yeah. bibili bigili ng candy ng hindi do-dumugi ng taot-turo. Ah, yeah, yeah. uh, uh, uh. So parang ganon. Yeah. So, Meron siyang, ano eh, meron siyang ganong effect. Pero may artist kasi na kaya nilang dalin. Yeah. Na para ipaintindi sa tao, tol, kalma ka lang dyan. Dito lang ako sa yeah. tabi mo, di ako makawala. <laughs> diba? Yeah, yeah. Meron namang artist parang, sige na, picture na. Mm -hmm. ah, so meron namang artist parang, oo, oh, oo, oh, oh, teka lang, teka lang. So, iba-iba, iba-iba yeah, uh, iba iba yeah, sila eh. Uh, uh, uh. Pero it's how you handle the, yeah, ano eh. I think kung yung artist talaga, very, ano sila, very... Uh, not only warming to the people, pero they let the people also understand na tao din sila. Mm -hmm. They're not something else. Di ba na parang, we're still people, parehas mm -hmm. mm -hmm. tayo. Pero you don't need to be very like, you know, uh, so your world doesn't close down. Mm -hmm. Ma ano kasi sumasaray. Pag uh -huh. masyado mo na nilalayo yung connection mo, pinuputol mo na yung connection. Yeah, yeah, yeah. So pag pinutol mo na yung connection, sumasaray yung mundo, lalo siyang sumisikip. Yeah. Okay. Halos yung lumiliit. So, meron kang mga galaw na hindi na nagagawa katulad ng dati. Yes. Dati, kaya mo maglakad sa SM. Matiwasay. Yeah. Yeah, yeah. mm -hmm. Dati, kaya mo maglakad kahit saan, sa park or anything. Parking, di ba? Na walang, yeah. boss, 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 boss. Uh -huh. diba? uh -huh. Ngayon, it's different. But it's how you take it, how you handle it. Uh -huh. Ano kaya yun, Kuya Wade, sa tingin mo, um, mali yung pasok ng tao sa karir niya or kung baga hindi siya ready dahil doon? Hindi siya ready sa fame? Or paano ba to? Nasa, nasa mindset niya ba? Ako kahit ano doon sa taong dinescribe ni Kuya Wid. Mm. Sa mindset sa tao talaga yun na... Parang kung ako nga describe ko, hindi ko rin kayo lalahatin ha. Mm. Parang tangin na lalaki kayo. Ayusin mo yung pagkalalaki mo. Hindi yung madadala ka sa mga ganyan-ganyan ay pa picture fame ganun pero hindi baka nga hindi mo na intindihan eh, dahil, dahil hindi. wala ka sa ganung level hindi yeah, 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 yeah. mo ako naiintindihan ko yung mga yung mga in example niya kaya nga ang tanong ko ba diba, iba't ibang klasing tao yung diniscribe mo uh -huh. kanina may kaya niya may hindi uh -huh. niya kaya a, saan kaya nang gagaling yun dahil hindi sila ready nung pumasok mm -hmm. sila sa ganyang mundo yes. or umpisa pa lang talaga hindi sila hindi sila built para don mm -hmm. parang ikaw 10 years ago diba? sinasabi mo ng makikilala ako. Ready ka na. Ni-ready mo na yung sarili mo. Hmm. Siguro kasi ako tol, parang sa isip ko tol, hindi ko maiiwasan na hindi makilala eh. Kahit nung hindi pa ako nag, nagmumusic-music, uh oh. parang may ganun na ako na hindi ko maiiwasan, hindi ako makilala. Kasi parang ganun yung tingin ko sa sarili ko ba? Uh oh. Na, kaya rin, lala, pag nga ako ng house party dati, alam ko na matatandaan nila ako kinabukasan eh kahit nalasing pa sila. So mindset talaga siya ko eh. Or tingin mo siguro sa sarili mo. Ay hindi no, tingin mo mm, sa sarili mo. Kung, baga, uh, Kung mataas parang may, ba o mababa tingin mo. May pagka-star yung tingin ko sa sarili ko ba, parang uh, ganun. Ready na yung sarili mo. Kasi yun na yung tingin mo eh. Ready siguro na, no? Ready ka na, kaya na oh, ano mo siya. Ka niya. Ready na. Oh, ready ka dun sa mga yari talaga. Mm, ready ka eh. Nasagot ka niya. Or tingin ko kung gano'n mo rin kagusto yung mission. Yep. Diba? Kasi pag oras na naging inconvenient na, tas umayaw ka, hindi mo ganoon ang gusto yung mission. Yes. Doon na papasok yes, yes. yung lungkot. Hmm. Hmm. Inconvenient ka na, hindi ka na komportable. Mm. E eh. eh, meron bang mission na biglang komportable yung buong... Mission. Hindi. hindi. ano ganoon ni eh. So, diba? Kung gano'ng mo lang talaga siya gusto. Kung di mo siya masyado gusto, ayaw mo na yun. Yeah, yung may gusto ka, tapos na-shock ka pa. <laughs> hindi, pagka siguro may mga tao, Frank, na gumawa lang sila ng music dahil gusto lang nilang gumawa ng music. express lang nila. Biglang tinamaan ng fame. Yeah. Yeah. Wala naman sa ano nila. is. Eh, yeah. Nagpumalubig yung kanta. Yeah. Wa wow. yeah. yeah. Pwede rin eh, no? Ama, ewan yeah. ko kung isang rapper yung nasa isip natin. Ay, hindi. Wala akong iniisip na Pero hindi, rapper. dati, di ba, na, uh -huh. di describe ko lang na ganito. May sumikat siyang kanta. Uh -huh. As in, sobrang boom talaga ko. Eh. Uh -huh. nalilito na siya na tangina ko gusto to ah. Kasi, kasi na, nakuha niya 'yung mga fan na hindi niya gusto ko eh. Hindi sa tingin ko kasi nakuha na niya 'yung gusto niya. Eh. Ang gusto niya sumikat 'yung kantay. Eh. Yeah. Hindi na na naman niya yung gusto sumikat. 'yung Shay. Hindi yeah. niya nagigits yun ni. Eh. Um, ah, yes, yun yung mga napa-fuck up. It. Na, ba't ako yung sumisikat? Gusto ko yung kanta ko lang. Sana nagtago ka. Makes sense yun. Dapat nag-ano na lang siya. Ay, yung katu ano ba yung, yung hindi kita yung mukha? Sino nga ba yung? Pump. Ah, Daft pump Daft pump. Pump. Oh, yung mga... Gorillas. Ganyan. Oh. Nasa silhouette lang siya. Ah. <laughs> gits, gits. Oh, oh. Gorillas. Gorillas. Pero pag nakikita mo yun kay Wid sa mga artist na nakaka-ano nyo, tapos medyo na -ano sila mentally, like na fa-fuck up sila mentally anong ano oh, anong, anong sagot kaya doon hindi sarili talaga nilang laban yun ino, no Wid, ino? sarili talaga nila yung mm. kalaban nila at laban nila pero at the same time uh, laging ano laging may kalabit importante kasi yun eh pag hindi mo pag nakikita mo kasi isang weakness ng tao uh, you need to either position yourself to be as the strength of that person to be better at what he yeah. does or she yeah. does nice. pwede silang lumipad eh pwede silang talaga lumipad pero kailangan ikaw mag-activate eh. May ganun tao eh. May tao naman na kahit mag lang siya, kaya niya eh. Diba? May mga tao naman, kabalik tara naman nun, pag sa weakness naman, is, if they don't have that complement na may kalabit, they can drown. Talagang malulunod sila. And then after that, you're gonna see ano, grueling picture na, wala na. Sumalangit na. It's because, sumisikip eh. May four corners eh. Dumidilim na, sumisikip na. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Hindi ka ready. Alam mo, sikat yung kanta. Pero by yourself, you're not yet at that uh, position na mm. hindi mo pa love yon So katulad ng sinasabi mo, you were ready to do it. Uh -huh. There are more people who are not ready to do it. That's okay. why meron yung taong katulad natin na always supporting those people na kalabite na parang tol. You just need to interact more. So that's where you bring that person out. Ginagawa namin sa mga tropa yan. So I say inyo. Uh, maraming tropa na nandiyan na nasa gilid-gilid lang. So lahat yun, tinatawagan namin. Tara tol, labas ka. Usap tayo. Let's talk. Diba? Just normal. Nothing about work. Nothing about ano, anything. Let's talk about bullshit stuff. No, no problem. Let's have fun. Tawa tayo. Isipin natin, tignan natin ang buhay 10 years after this. ba? Diba? Kumbaga, kailangan, ano siya eh, mag-guide lang siya ng konte Kasi, ang nakikita ko ngayon, uh, madaling ma-derail. Tapos, pag na-derail talaga, crash talaga eh. Yun yung delikado. And I've seen it happen to uh, close of my friends who are uh, already with our creator. Pero, again, uh, ayoko mangyari yun sa iba. So, na, pag nakakita ako ng ganun, di na ako nag-iisip eh. Automatic na rin sa akin eh. Tol, nagawa mo? Wala, dito lang sa bahay. Kasi, Chill. Kung hindi ako pupunta, ibang tropa. Pare, punta mo nga siya, no? Di ba? Kung parang dalawin mo nga lang, sa, saglitin mo lang, kalabitin mo lang. Ay, Nancy, ipag mo sa ganun, kuya, no? Kailangan, eh. Kailangan. Because if we don't stick... Uh, relate stick to ako doon, na. kuya. Di ba? May tropa rin na okay. namayapan na, na na yun. Na hindi na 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 nakalabit, nakalabit, eh. Nakaraan. Oo, oh, tol. Yep, ito, fresh balita, na fresh eh. pa. Eh. Balita doon, hindi na nakalabit. Break muna natin, kuya. Oras, eh. Commercial. Ay, sorry. Commercial, pare. And we're back round 2. Yeah, and sinasabi mo kanina, Kuya. Parang eh, i replay 'yun ah. <laughs> hindi, madali lang 'yan. Hindi, hindi, hindi. 'Yung sinasabi ko sa kanina exena. is uh, oh, sexena, bukod sa sexena, even at personal level. Maraming mga tao, kahit hindi lang sa Pilipinas to, ah, everywhere sa buong mundo na yeah. having their real battles talaga. Pag sinabing Inside, battle lang, yeah, yeah. kalaban talaga nila sarili family. nila. Mm -hmm. yeah. Pag wala silang sol solidong support system, pag walang family, walang friends, walang Diyos, it it doesn't work. Most of them drown. So since nandiyan na kayo, nandito tayo. Ano ba naman yung mga labit, di ba? Kasi kung dati nga nagpupuya tayo, nagiiinoman ko sasantay tayo nagpupunta, di ba? Kung tayo, di ba? Hanggang sa kulang na lang atakin na tayo sa puso, eh, di ba? Kuya minsan kasi nakakawalang gana mga labit kasi yung taong kakalabitin mo, ayaw niya tulungan sarili niya. Eh. Ayaw niya magpakalabit minsan. Ayaw niya rin magpakalabit. At saka yung side mo na Di naman siya humihingin salbabida sa akin eh. Tama naman yun. Parang, pero... ba, parang ang dating kasi sa, amin, sa akin noon, ano ba ka pakila meron naman ako masyado? O oh, ay mo rin mo sabihan ng ganoon, oh, no? Oo. Oh. Masarap talaga mga labit ng mga labit ko, yo. Ay, ay kalabitin niyo tong katabi niyo. <laughs> kalabitin mo, men. Nakadalawa na ako, nakadalawa hmm. Naka mo na. <laughs> baka malungkot 'yan. Marami nga sabi ni Kuya, marami sa eksena nang malungkot na ano, ha? Ah. patawa. Ano yung, ano yung ngiti? Ano yung patawa, sayo? Patawa-tawa lang, delikado. Pangiti-ngiti. Ah, Pangiti. O, oh, oh. tinamo na kangiti niya, oh. All the way. Kalabitin mo na tol, nakangiti. Tayo <laughs> sabi, <laughs> kalabitin mo binatukan. Hindi, hey, kinalabit ko na. Eh, ba't binatukan? Ngayon, lagi nyo akong kinakalabit. Ako pa naman nang nagkakalat ng music na gano'n na... Nana. Malungkot? <laughs> na wag maging malungkot. <laughs> ah, Alam mo malungkot. Huwag maging malungkot. <laughs> Kasi kinalabit kayo ng kalabit, di ba? <laughs> Ako tuloy nag... <laughs> so, so hindi ka malungkot. Hindi, <laughs> tuloy. Okay. <laughs> Galing na tayo dun. Galing na tayo dun. Kot malung. Unta na dati pa natin yeah, na kot malung. Yung lang yung lesson ko kay Kuya Wid ngayon eh. Uh, kalabit, tinanong ko lang kalabit, siya. Uh, yeah, basta okay yung... <laughs> dati siguro. yun, ayaw mong, ayaw mong marinig na masabihan ka namin eh. Kot malung. Pag inanong ka na, yung papakita mong okay ka talaga eh. Nari-alize ko nga eh, siguro pag yung tropa mo, ayaw niya magpakalabit lalo mo talaga siyang kalabitin. Kasi nga, wala naman siguro ah. na andun sa state na yun na gusto yeah. niya magpatulong. Oh, Alang yeah. Alam nga naman humingi siya ng tulong. Si diba? tol, naiyari niya. Eh, yun. I, I, was about to say that, bro. Pero yun diba yun. ano? Diba? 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 ego yun? Pride yun? Lalaki siya, tol. Gusto mo ba yung, yung, tropa kayo. mong lalaki okay. biglang umiyak sa'yo? O baka naman lalo mo siyang hindi kalabitin. Oo, <laughs> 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 oh, di ba? <laughs> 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 umiyak, umiyak! Oo! Oo! kasi ako, kunyari, lalagay ko sarili ko. Oo. Ako yung nandun, lalapit ako kay Koy. Hindi naman ako mahihiya, pre. Depende sa brother niyong lalapit. Sabi mo lang yan. tol, sa tingin ko, nasasabi mo lang yan. Kasi minsan, tol, kinakalabit din kita. Ayaw mo magpakalabit. Minsan din, may, lahat naman eh. Minsan din, lalo na to. Diba? Kakalabitin ko, parang nandun pa rin yung pagka... Rapper gets, to. Gets, gets kita ko gets kita. <laughs> <laughs> oh, okay lang ako. <laughs> pero, pero kasi... Koy, koy. Koy, defense uh, mechanism ba ng lalaki yun? Yeah, yeah, yeah. Pwede, no? Yeah, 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 pwede. Defense mechanism yeah, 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 ba natin yeah, yeah, mga lalaki pwede, yun? Pwede, na, pwede. Detol, kumbaga yung may saksaka na sa tagiliran. No? Oh. Tapos nagtatakbuhan kayo, rambol. Yeah, ka yeah, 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 na. Yeah. Ano, Tol? Kaya mo pa? Oo, oh, tangin yeah, yung yeah, baby. Yeah, yeah, yeah. Sasaluin ko lang yan. Pero po, tangin na. Sa loob loob mo, tangin na na ako. Ah, <laughs> niyo mo, Dwayne, di ba? Okay lang. Linyan niyo yun, Okay lang. Di ba yun yung defense mechanism ng lalaki? Okay lang. Bilang lalaki nga. Oh, ba't mo okay na nakakalabit. Okay nga lang ako. Oh, yun yung may kailangan. Kasi naiintindihan ko rin bakit ganun, tol. Kasi nga, sa ating mga lalaki, ang pinaka ahay mong marinig is matawag kang mahina. Mm. 'Di ba? Kasi sa totoo lang kasi talaga sa mundo nating lalaki, kung sinong mahina siya yung yeah. kawawa talaga eh. Yeah. Brutal yeah. ang mundo sa mahinang lalaki. lalaki. Di ba? Yes. Uh, walang papansing lalaki sa kanya. Utusan lang siya bumili ng yelo doon. Oh. <laughs> Pagtitripan siya. Walang babaeng magkakagusto sa kanya. Uh. Brutal. Kaya kawawa ang lalaki mahina. Eh. Kaya yun ang pinakaayaw. Mm. Ah, kaya papa kang malakas lagi. Kaya eh hanggat maaari, hanggat uli, hanggang, hanggang oh. huli, hindi ako lalapit ng parang ganun yung... Malalaki. Oh, nagiging eh. defense mechanism. So paano yun, Frank? Kung mga ka, let's say mga ka, tapos parang naiirita siya dahil kinakalabit mo siya. Ano anong way? Yeah, yun nga oh. yeah, eh, paano 'yun? Alam mo tol, na gets ko 'yan kasi madalas talaga nung halimbawa simula nung high school. Yung yung mga tropahan ko sobrang extremes. Okay. Tapos natutuwa ako eh, pag merong bagong salta sa school kasi puro lalaki kami, 'di ba? Syempre pag may bagong salta, bubulihin 'yan. Hmm. Natutuwa ako na ako yung una niyang makakasama kasi I'll get him through the ropes. Kasi kilala ko ang lahat. Yung ibubuli. Oo. Sama ka lang sa akin sa recess. Para ligtas ka. Ako bahala sa'yo. Tropa ko ang mga rich kid. Tropa ko ang mga hoodlum. Tropa ko ang girls. Tropa ko ang nerds. Kasi kaya kong kausapin lahat eh. Uh -huh. So ngayon, pakiramdam ko yung pinakamahina, pag na-introduce ko siya ngayon sa crowd, ang galing ng nagawa ko kasi aayos siya. Hindi siya manyanatili sa baba. Kasi mahina siya. Kasi mahina oh. nga siya eh. Pero ngayon, pag nanatili siyang mahina, ay kalimutan na kasi madadamay lang ako sa iyo mabubuli din ako kasama ka eh. 'di ba pero bibigyan kita ng chance na oh te, papakita ko sa iyo ito mga tropa umayos ka lang wag mo akong ipahiya pero diba? dapat bang tulungan yung ayaw magpatulong to lagi tumatak sa isip ko sabi sa akin ng tatay ko pag nakakita ka ng kailangan ng tulong responsibilidad mo agad yan yeah. Basta nakita oh. mo. Oh, yun lang Kahit sabi Kahit sa ayaw nila magpatulong. Instructions unclear, dad. <laughs> Basta sabi niya, <laughs> kailangan ng tulong sa kalsada. Responsibilidad mo. Responsibilidad mo, iho. Yun lang ang instructions ni. Mamaya ako na alamin kung ano bang meron. Basta pag kailangan ng tulong, tulungan ko muna. O, yun yung sabi niya. Instructions sa, Nasaksaka ko dad. <laughs> diba? Pero, gets mo, yun lang instructions ni. Alam nga namang interviewin ko pa siya. Malakas ka ba? Mahina ka ba? O, mal malakas ako. Okay, tulungan kita. Hindi naman ni. Eh. So, pag nakita kong kailangan ng tulong, responsibilidad, tulungan siya kasi you're at a better place. Parang ganun siya. Pero kung ayaw nga magpatulong, tutulungan ko pa rin eh. Try ah, try. Frank, oh, basta masabi ko? ko, lang na nagawa ko yung part ko. Oh yun, kunyari ganun yung part ko na di naman ako nagkulang ng pasabi. Ilang bases eh. beses na itang pinagsabihan. Oh yun, clear, basta clear yung konsensya ko. Oh na ganun. ganun. I-try mo muna. Kasi brother nga eh, brother yan eh. Sabi sa, nabasa ko rin noon, sabi mas magandang tulungan mo na siyang wag magkamali okay, kesa right? hayaan mo siyang magkamali Bago tapos turuan mo siya. O, huwag wag mo na daw hayaan. Yun daw ang tamang gawin. Eh. wag mo na siyang hayaan. O di, di ba tama? Tulungan mo muna. Kaysa hayaan mo siyang magkamali. Tapos, o, oh, kita mo? Dali ka, tulungan kita. Hindi eh. Tulungan muna kita para wag ka magkamali. Parang ganun yung mas ano kayo. Prevention is better than cure. Parang. Eh, yeah, yeah. Yan. yeah, yeah, yun. Maganda nga yun. Tulungan wag mag, para wag magkamali. Kaso, madalang nangyayari yun eh. Nagkakamali talaga muna. Pero yung tanong ni Koy Koy kanina, naalala ko, mo kay na parang paano sa hindi maiinis sa'yo pag gusto mo siyang tulungan. Di ba? Parang ganun. Oh, yeah, yeah, yeah. Napansin ko naman. Ay, ay. Paano kung naiinis na siya sa'yo? Mm -mm, mm, mm, Napansin ko naman kasi nga usually, ang nangyayari ako ngayon tagatulong nung mahihina, di ba? Kaya kailangan, papasok ako sa mundo niya nang hindi ako masyadong mayabang. Masyadong malakas. Hindi mo i-correct yung mali niya. Number one rule, huwag mong i-correct yung tao. So, Sabi the, mo sa kanyang mali siya, hindi na makikinig sa'yo after. Damit down ka. Hindi naman damit down, pero chill ka lang. Kumbaga, 'wag mo nang alam mo nang mali eh. 'pag sinabim unang kasi madalas mga tao papasok sa mundo mo, 'di ba? Mali ka diyan. Eh, oh, yun na una. Oo, oh. totoo 'yun. 'Di ba gano'n 'yun? Oh, anong anong gagawin mo sinabihan mong mali? Sarado na 'yan. Sarado Hindi na, na makikinig talaga sa Hindi yun. talaga. Mali pala ako sa 'yo, eh. Hindi mo muna lang intindihin muna kung bakit ko ginawa 'to, mali agad ako sa 'yo. 'Di eh. kahit ano pa lang explanation ko mali. mali. Hindi na siya makikinig sa So ako, parang ano yung sitwasyon muna? Ah. Pag narinig niya yung, ah, naiintindihan mo siya. Gusto ulang lang din mo nang maintindihan yung sitwasyon eh. Kasi minsan di mo rin naman alam kung, minsan tangan-tanga ka sa kanya, ba't niya ginawa? Pero pag nalaman mo yung rason, baka pareho lang kayo ng ginawa eh. Di ba? So it's more of tama si Kuya, mag-reach out ka, listen, makinig ka. Makinig ka muna sa kanya more than, eto mali ka, advice, advice. Oh, hindi, painggan mo muna ni eh, pinagdadaan ang tanong mo. minsan nga yung iba, hindi ka pa nagbibigay ng advice, okay na siya eh yung <laughs> sinasabi lang niya yung, lang, yung no? niya pati yung solusyon na banggit na rin niya so, hanggang I ah mean, oh, okay na ako. so kahit frank nag kunyari pakinggan mo siya kahit pinapakinggan mo siya at alam mong wala nang yung problema mo eh Tuloy pa rin. O, mo lang. Eh kasi, baka mamaya yung walang kwenta pala para sa akin, yun na yung pinakamalaking problema sa buhay ni. Yes, yes, hmm. Yun na yung pinakamalaking dagok niya, wala lang sa akin. Hindi ko siya pwedeng i-judge ng gano'n. iba yeah, yeah, yeah. Oo. Yeah, diba? yeah, yeah, tama, tama. So meron din akong malalaking dagok, baka ganun yung ka-level nung kanya. oh di ba? So. Yun ang madalas nangyayari sa akin, Frankie. Eh. Yung malaking problema niya, parang natatangahan ako sa kanya tuloy. Parang mm. ang hina ng patience ko doon. Parang, ikaw gusto ko nang sabihin na, tanga mo talaga. <laughs> <laughs> Mahina ako sa ganun. Kung yung sinasabi mo na magtsatsaga, mm -hmm. yung kailangan kong i-work siguro ba? yun. Alam mo yun? Kung paano maganon. Ganun din ako dati, tol. Alam mo naman, di ba, yung patience ko sobrang inkli din. Nabasa ko lang sa Stoicism yun na, ang dapat mo daw maramdaman kapag nakarinig ka ng sobrang tangang problema, matuwa ka kasi wala ka doon. Men hindi. Ay, bago na naman ako natin. Di ba, di ang saya mo ngayon pag nakarinig ka ng problemang tanga, di ba? Magaling, okay. magaling. Bagong pampalakas. Uh -huh, uh -huh. Kasi totoo yun eh. nakakainis yung pag... Di ba, magmarinig... Nakakainis naman to. Sasaya ka naman. Thank you. Yay. Alam mo na, pag nakangiti na ako sa'yo. <laughs> alam mo na, iniisip ko. <laughs> Buti na lang hindi ako ito. <laughs> oh, ano ba problema mo? <laughs> Sige kwento mo. <laughs> Yung, 'di ba, last time last week nakasama akong billionaire dog, youngest isa sa youngest billionaire. Meron siyang isang sinabi sa akin nagulat kami nung kausap niya. Sabi niya, "Isipin nyo sa 2080. 50 years O, diba, ba wala na tayo? Ah, ano Anong point niya dun? Walang problema. Walang problema. Wala namang yan. Anong point niya? Kids. Galing. Deep. Galing. Deep. Ganun lang niya din. Galing. Ganun lang niya din liver sa amin. Medyo natanga pa nga kami. Pero problema kasi yung pinag-uusapan namin. Tapos bigla siyang humirit lang ng ganun. Isipin nyo sa 2080. Siyempre nag-aantay kami ng punchline, <laughs> di ba? <laughs> Nakatingin no, na kami oh. Wala na tayo, di ba? problema niya, billion eh. <laughs> so, isipin mo, kahit ano sigurong sabihin natin problema, pagsamasamahin. <laughs> Sige, pagsamasamahin niyo lahat yan. As sabihin lang niya, sa so, 2080, wala na tayo. Wala na tayo, di ba? So, walang problema. Yan nga, sa tingin ko talaga, tol, bandang huli, o oh, nga, hindi talaga kung sino lang din talaga ang pinaka nakapag-trip eh. Sa ikli ng life na binigay sa iyo, 'di ba no tol Kahit nga siguro yung may problema kang matinding dumating, kung paano mo rin siya napag-tripan din. Ako ganun ko siya tignan na rin eh. Pag may problema, okay, pagtitripan ko to or gagawa ako ng eh you ko know, kung paano or kung hindi ko man masolusyunan to, gagawin ko siya nakakatawang storya ngayon. Parang tang ina, hindi ko na solusyunan yung dati yun. Yun nalugmok tuli ako, ganyan ganyan. Wag ginawa ko na lang siyang Ganun. Kung baga, part pa rin siya ng kwento bandang huli. Dahil pag namatay ka nga naman, wala, dididz na na. rin tayong lahat eh. Tingin ko nga, indestructible ka pag ganyan ka mag-isip eh. Mm. Kasi wala, meron bang tao talaga na walang problema? Yep. Mm -hmm. Napaka-boring yep. na buhay siguro nun kung wala ka man lang isosolve today. Get. Pero kung magkakaproblema ka, maganda mo naman yung problema mo. Hindi yung pangit na problema Alam naman ang solusyon, tapos hindi mo sinusolusyon. Hindi mo mapipili yung problema, mate eh. De, pero, oh, tama nga yun eh. Kung baga, kung gagawa ka ng sarili mo mga problema, yung point ni Budoy, gandahan mo na. Kasi hindi mo naman din talaga mapipigil na may pangit na problema ang dadating. Oh, yeah. Diba? Maganda nga yung say mo rin dati na simple na lang eh. Try mo na lang wag mamatay. <laughs> <laughs> oh, try mo na lang huwag <laughs> mamatay. <laughs> <laughs> oh, try oh, mo na oh, lang. Mo. Tol, stoicism din talaga eh. Diba? Uh, try uh. mo na lang huwag mamatay. Oh, <laughs> Kung may mamatay. mga problema ka man, sabi pa sa stoicism, ba? Ano yun? The obstacle is the way. What comes in the way becomes the way. So kung ano man yung hinarang sa na problema, yun din yung solusyon. Iisipan mo lang siya ng mm -hmm. paraan. Eh. Gagamit mo rin yan. Oh, siya talaga yung solusyon. Parang yung sinabi rin sa Jit Kundo yan eh. Use no way as a okay. way. Oh. Ikaw Bruce ang mag-a-adjust talaga. It's the way of the intercepting fist. <laughs> <laughs> Be like water. <laughs> Be like water. <laughs> Be like water. Pinoy na pinoy yung pag-asa. Be like water. <laughs> Be like water. Ha? <laughs> Water? <laughs> Naging Pinoy si Bruce Lee. Dapat lang ganun, bro. Like no, Karatingin na lang yung problema, no? <laughs> Naging Pinoy si Bruce Lee. Be like water. <laughs> Pag nagka-water station ako, yun. Di ba kaya ngayon yung mga masarap na kasama na tao, yung hindi na masyadong hinahighlight yung problema mo? Eh, yan. Di ba? Pag yung tropa mo masyadong tahinap kakita mo pa problematic na agad, mm. parang ayam mo na siyang kasama. Eh, ito ulit nga Frankie, eh. paano pag yung taong problemado? <clears throat> ang hinahanap niya is yung dadamay sa pagka-down niya, hindi yung iaap siya. Tingin ko normal but, but reaction 'yun pero toxic siya. Ayun nga, kaya siya nakakawalang-gana mm. tapikin. Pero nga kasi, kung isipin mo doon, kung ikaw yung nasa kalagayan niya, gusto mo ba nang wala pang idamay sa kalungkutan? Gusto mo rin. Eh. Halimbawa, masakit yung ipin mo. Siyempre, gusto mandatamay. mo rin. Sa, oh, di ba parang sana lahat kayo masakit ipin <laughs> oh, para maintindihan yeah, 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 yung nararamdaman yeah, ko eh. Di ba? Nakakainis kasi pag hindi niya nararamdaman yung nararamdaman kong sakit Tas, eh. Tapos ano, niya, mamaliitin niya lang yan, no? niyo, eh, uh, yan, oh, Oo, sabihin niya. Wala oh, Paracetamol, di ba? Ah, sakit nga eh, di ba? Gets, gets. Tagay na, galing mo dun, Frank. Ah. Initi na lang siya. Oo, oh, Plus, kaya masarap kasama yung parang wala lang din, wala na lang din minsan. Tapos isa, alam mo, na lang natin. wag na natin pag-usapan yung problema masyado. Yeah. na lang natin. ba? ano ang mag-handle? wala namang buhay na walang problema eh. Hirap din nun, no? wala kang problema. Paano kaya yun? Sabi nga ng tatay ko, tuwag siya sa akin, iyo, wala kang masyadong problema. Bumili ako ng problema ngayon. Kasi sabi nila, <laughs> pag wala kang problema, may dadating na malaking problema, di ba? bumili akong problema. Inunahan Oo. Oh, Kaya yung ginawa mo, bumili akong lumang kotse, may sira. <laughs> <laughs> Ayan, problema. Oo, oh, may bago problema. Iyo, uh, pipikapin ko bukas. Gastos. Ay, no, wala kasi akong masyadong problema eh. Sabi nila, magkakamalaking problema ka pag wala. Di ba? O, oh, bilit tayong problema. Sarap ang buhay ng papa nito. Oo. Oh, Doon ko din na-realize ko yung kahit ano talaga problema mo, Pagtripan mo nga talaga siya. Kasi pag nalungkot ka pa sa kanya, may emotions involved pang lungkot, hindi mo rin naman siya masusolb. Uh, nalungkot ka pa, pumangit ka pa, <laughs> busit ka pa sa mga tao sa paligid mo, nag-spread ka pa ng negative energy, eh kung alam mo yung problema, masusolb naman. Eh di umpisahan mo ng solusyonan, paano? O gawin natin interesting yung pag-solve dito, paano kaya? chance mo yung opportunity mo yun to shine eh, diba? di ba? Na may problema, okay, ngayon ko i-apply lahat ng kaalaman ko. Kasi kailan mo i-apply yun? Kung nag-aaral tayo sa school tapos walang exam, paano natin malalaman kung sino pinakamalupit dito? Di ba ano? Ano yun? Araw-araw, aral lang tayo, walang exam. <laughs> Marang tanga, ano? <laughs> o oh, graduate ka na. <laughs> oh, diba? ba? Diba? O oh, graduate ka na. Okay na. Walang yan kung may natutunan o wala. Sure. Hindi naman pwede yun, di ba? Ito yung basehan. Pag problema times, challenging times. So, ito yung basehan ngayon. Itong ano? Yun yung, ano, yun yung, uh, opportunity mo ngayon. Na, oh, time to shine na. Pakitaan na. Hindi, alam mo to, Totol. Ako rin tuwing nagkakaroon ng problema, lalo sa bahay, ganun ko siya tignan, oh, opportunity, opportunity ko to na ipakita kung gano'n ako astig. Mm. Pag na-solve ko siya. Sinabi mo sa akin yan nun, sa mga babae. Oo, oh, sa mga babae, oh, sa mga babae ganun. Pag, nasolve na-solve ko mo. siya, parang yung tingin ng mga babae sa akin, mm. lahat talaga na sa-solve na yun to. Mm. Ganun, gusto ko siyang hindi ko sinasabing gusto ko may problema, pero pag nagkara nagkaroon na siya, Gano'n i take? O Kung reality check ka lang na alam mo namang meron eh. Mm -hmm. So, gets, gets. Sabi gets, rin gets, nga sa yeah, stoicism si tool, ito parang negative to tignan sa mga tao pag una mong narinig eh. Pero tama rin eh. Sabi sa Stoicism, pagkagising mo daw, tanggapin mo na na may mga taong itatry kang lokohin, may mga tatanga-tanga, ah, ah, ah. may aawain ka, may nakakainis. Mm. So, expect mo na daw na ganun yung mundo. Para if ever ma-encounter mo, wala oh, mo na yung gagawin mo. Hindi ka Am na, na magugulat. Oh! Ang balance din talaga siya po. Mm-hmm. Eh. Diba? Di ba? Hindi ka na magugulat. Uy, may masama palang loob. <laughs> so siguro, ano tol, no? Depende Disney. rin kung paano mo talaga Ihandle sa pagtanggap e. sa mundo. Ihandle pag na-more na tanggap mo yung mundo, mas hindi na siya nakakabigla sa iyo at hindi mo masyadong iisipin. Kung parang kunyari, pag may pumanaw na kamag-anak mo, Ihandle kung mo dati na. pa lang na gets mo Ihandle na, na, Ihandle na mayroon naman talagang malalagas eh. Bandang huli malulungkot ka noon, oh, pero at least hindi ka nakatulad nung iba na hindi nila ini, hindi nila tinatanggap na ganun ba. Na-gets mo na may right. malalagasan na sila. Sinasabi ang ng buhay, yung mga yeah. Oh, ganun. Madaya talaga. O oh, <laughs> oh, oh, kaya pag the na natanggap mo ang mundo, the na kakalma ka siguro talaga. Madalas hey, pa nga mga, mga retol, pag nare-realize mo na ang mundo ganun, marealize mo na may times pala na yung mga hindi mo nakukuha na, fit na- nakaka-frustrate, nilalayo ka lang pala sa pangit na desisyon. Gets, yeah. gets, gets. Lalo sa negosyo, ilang beses ako nalungkot dati. For example, may pwesto sa White Plains akong gustong hmm. makuha. Okay, pangalawang physical store ko sana. Angas-angas. White planes na ako. Angas ko. Biglang na-cancel. Nirefund naman yung bayad sa akin. Yung bayad ko and everything. Nirefund ganyan. Tapos malungkot two lang. months ako malungkot. Sabi ko, ina. Ta pangal pangalawang store. Ang angas na sana. White planes. Alam mo yung pumalit? Mega mall. So, Kung natuloy yung white planes, wala akong pampagawa ng mega mall. Yeah, Ma madidelay ng one year yung Mega Mall. So basically, hindi ako aabot ng Christmas season ng Mega Mall. Ano kaya yung mas magandang kinalabasan? Simula nung di na ako nalungkot. Mm -hmm. Yun na yung last na may hindi ako nakuha na nalungkot ako. Baliw na ako. After nun, pag may hindi ako nakuha, ano kaya yung dadating? Gets. Actually, same din sa, sa same din sa mga babae tuloy. Pag tanggap mo kung paano ang mga babae, mas hindi ka malulungkot pag nakita mo na yung result Yung side nila na hindi mo gusto. Mm. Yep. Kaya yung mga hindi solid na babae, mm -hmm. di ba? Tanggap mo naman talaga. O tanggap hindi solid mo na maraming eh. hindi solid eh. Kumbaga puro salad 'yan sila, eh. <laughs> di ba? So, yun, hindi ka naman... kumpara sa ibang lalaki na ang tingin nila sa bawat babaeng dumarating sa kanila, eto na 'to. Mm. eto na 'to. Sana eto na 'to. She's the one. Oh, ngayon. She's oh, she's the one. Eh, <laughs> pa nag-break sila. <laughs> yan isa talo lang. Oh. <laughs> <laughs> isa lang. Eh, pa nag-break sila, hindi na tuloy makaya. Diba, ba i guess mo? Pero pag yung ikaw, gets mo, gets mo yung reality na marami dyan salad. Mm -hmm. Pero sa isang libong salad, may isang solid, sa solid na dyan, darating sa'yo. Wala, eh. Yun, mas magaan ngayon siya. Tignan, tuwing may babae akong nakaka-encounter na salad, kumbaga gets ko na, gets mo, wala tong salad na to, pero katulad nung sa, sinabi mo na, Parating. may parating mm -hmm. na mas better malamang yun ang pag sinyalis sinyalis to siya which is laging yun ang nangyayari tsaka ko pag may may nakukuha ka nakukuha na hindi mo gusto ibig sabihin palapit ka na ng palapit dun sa gusto mo mm -hmm. okay mm -hmm. kasi ibig sabihin may ginagawa ka para lumapit dun sa gusto mo yeah mga mm -hmm. malapit ka na ay bis <laughs> <laughs> ba? Diba? kasi kung wala kang nare-receive na kahit ano ibig sabihin wala kang kinukuha yep mm -hmm. Di mo kinikilusan din. Di mo kinikilusan. Pero kung may nare-receive ka pa rin, pero mali, hmm. ibig sabihin, may kinikilus ka pa rin. Ayos lang yun, kasi may nare-receive ka pa rin kahit mali. Para naghuhukay ka, diamond hanap mo, o jade lang muna ilumabas, tuloy mo lang. Galit ka pa nun, no? Galit ka pa. <laughs> ano to? Pusit ka pa nun. Pero pinakamaganda sa, sa mga tao is yung sa pinag-uusapan natin is yung natural skill kasi ng tao is problem solving. Yeah. Kahit saan ka naman niya. dalin eh. Yeah. Kahit nung bata ka pa, yeah. hindi mo alam kung paano buksan yeah. yung pinto, nabubuksan mo yung okay. pinto. So talagang... Nature siya, Kuya, no? Nature talaga siya. Yeah. Mm. Nature siya na binablock ng internet ngayon sa mga bata, sa tingin ko. Yeah. Paano mm. binablock? Overload kasi. Kaya yung na paano? Paano? nature paano? ni Kuya tignan mo kumalabit, kumausap. Mm. kasi hindi siya lumaki sa internet era. Eh. Mm. Hindi ka, tulad mm. ng mga bata ngayon, parang blocked off na sila makipag-usap in person kasi, kasi sa internet na lang nila titingnan, oh, no. Bakit ako magtsatsaga sa isang kaibigan na may mga on may mga flaws minsan, masaya siya kasama pero may mga flaws. Mm. Eh mayroon namang masayang streamer akong pwedeng panoorin dito. Yun. Kaya mas lalo silang nalulunok, no. Gets mo ko eh, di ba? Oh, oh, Bakit ako magtitiis kasama si Pudong? Eh, minsan kupal si Pudong, di pa ako nililibre. Oh, oh. eh, meron akong kaibigang streamer dito, 30 sila. Oh, oh, oh. Online yan, 24-7. Dito na lang ako. Ngayon, hindi na, ayaw na nilang mag-adjust. Tingin ko lang ha, di ba? Yung mga bata, ganun nang ayaw nilang mag-adjust. Kaya di ba, ayaw nila ako mausap. Earphones lang Totoo sila. Totoo, kasi nga, yun nandun kami sa floating cottage dun sa Mindanao. May mga bata kaming kasama. Siyempre sa mata ko, floating cottage. Tantuwa ako, di ba? Mm -hmm. yeah. Sila naman, nakaganon lang sila dun. Kasi siguro sa kanila, sa internet, nakakita ko ng mga lumilipad na kotse. Uh oh, ng Mga, ano lang to floating ano cottage na, to? Yan, dopamine addiction na daw. Eh. Oo, no? Parang... Grabe. Overload sila. Pag-ising pa lang nila. Ang uh -huh. dami uh -huh. lang. Lumilipad na kotse. O oh, si sila Kai. Nakikita nila sila... Uh -huh. Ano, mga, uh -huh. uh -huh. speed. Uh -huh. speed. Uh -huh. O oh, mga ganun. Mm. Uh -huh. May ginagawa silang na mas extreme pa sa floating cottage. Mm. Ngayon, pag nandun kami sa floating cottage, parang bored board nun. na board yung mga bata. Parang nagulat talaga ako nung nakita ko yun. Mm. Parang ayaw man tumalon sa dagat. Mm. Tulak kaya kita. Oo, no, oh, ano? no. <laughs> <laughs> eh, eh, iba yung instinct nila eh, Di ba? Ang instinct ng tao, mag-problem solve. Sila naman, magpaka-convenient. Yeah. Oh, damn! oh, oh. oh. oh totoo. Mag-dopamine okay, shot yun, tayo. Ano, ano ang sa tingin yung mangyayari? In the future? Pag nag- let's say naging 25 na to mga batang to, mas marami na to sila, ano kaya ang mundo natin nun? Ano na yung economy ngayon nun? Nagigas mo? Mas malupit. Ay, bakit? Sige nga, parinig nga. Kasi minsan tinitignan ko yun eh, yung mga bata. Mm. Pag iniisip ko, kasi iniisip ko yun na mag-contra talaga. Na parang, naging eh, ba to na ganyan? Mm -mm -mm -mm. Na bawasan yung, yung internet. Pero kasi, tangina eh, tumalino ako sa internet. Okay. Ganun ko siya tinitingnan. Mm. Gumaling ako dahil sa ganyan. So ang iniisip ko sa mga bata, parang, ang ina paano din pag sa tamang tao, di ba? Sabihin natin maraming mali doon na tatanga-tanga sa future. Pero mm. meron pa rin doon na mga innovate, yung mga innovator na tao uh, uh. na feeling ko na, shit, sobrang galing nito. Feeling ko yun din yung way papunta doon sa lumilipad na kotse talaga eh. Pero ang konti nun, ang, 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 ang tanong ko, in general ba? Ano ang, yung may effect yung din talaga 'yung society yun. natin na punong puno ng mga ganong bata na ano kaya 'di ba paano na 'yung business noon paano na 'yung 'yun ko lahat paano nagroomate yung, 'yung mga bata may tendency may maloko sila eh. mm. 'yung mga batang pausbong na kagaya na sinasabi mo trade uh -huh. 25 pro from years from now uh -huh. kasi una una hindi sila marunong kumilatis ng tao kung yung mga bata ngayon, okay. nakatingin lang sila dun sa profile ng tao. Parang sa resume, sa resume ba natin nakikita yung pangit natin? Ah, okay, Parang okay, ganun okay. yung mapaprofile dun. So, hihina silang kumilatis ng tao. May tendency pang maloko sila ron. <coughs> Galing mo talaga, mate. Sababa, commercial mate. Commercial muna tayo. And we're back, round 3. cording Cording. Tataas physical interaction nun, boy. Physical? Physical? Hindi, Bakit? Oh. hindi? Masyadong digital, mm. eh. So, tataas siya yung value. So, ano niya. feeling ko nga magkakadirian sila pag nagkita sila sa personal, eh. Mm -hmm. Kung pag mo oh, sila doon. Yeah. Di ba? Oh, ano? Wala, tol. Hindi sila magkaka... Hindi, hindi, sila maangasan doon sa Yo, personal. Ang pinapoint ko, kunwari ikaw, buong araw ka na naglaro ng digital. Hindi mo ba lumabas? Na kahit ikaw lang, kunyari asar na asar ako sa iyo. Tangay, baka sinasabi mo 'yan dahil matanda ka. Mm. Ang point yung bata. Parang nangyayari kasi sa bata, nung may na akong bata noong nakaraan, nagro-roblox siya. Sa mundo ng Roblox niya, may mansion siya, may kotse siya, may friend siya, may pera siya. Bakit siya babalik sa real world and nobody siya sa real world? Pag dati nito, walang kumakausap sa akin. Balik na lang ako dito sa screen ko. Somebody ako dito eh. Malalanta siya nun. Nai-stack tuloy sila dun. May guess mo? Feeling ko habang nai-stack siya dun, lalabas pa rin siya ko Kasi malalanta siya nun bilang tao. Bilang may... Alam mo yun? Gets kita. Gets kita pa rin eh. Gets kita kaya lang sa ting tingin ko oh malamang posible mangyari yun pero sa tingin ko lang mas posible na mangyari na na-exhaust na sila na masaya yeah. na sila na hindi na worth it yung saya sa labas para i-experience pa nila na mag-physically tumayo maglakad kasi yeah, yung saya sa labas brick by brick mo pang kukuan yun mm. okay. yung And sa cellphone instant. ito lang eh so, so ano ba Papum papunta na ba sa Doomsday? <laughs> ano di, kayo? Pamatrix, Pamatrix. Hindi pa naman, Kevin, hindi do, pa. Doon do, nila siguro ma-appreciate ang man. ano simple things. ko May point din si Ives eh, doon sa oh. digital innov- Yung ano naman, yung tao naman, katulad kanina, sabi ko, yung tao, natural instinct niya is yung problem solving. Problem solving. Yeah. Isa rin sa natural instinct ng tao is yung, ay, tayo. Tayo. <laughs> <laughs> <Ay. Ay>. Hindi <laughs> kayo tayo, okay, magalala. Hindi <laughs> lahat na eh, no? Hindi <laughs> naman. Uh. <laughs> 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 na, taong, taong tinumaan. Ako ba tinutukoy na? Ako ba tinutukoy Shit ba ako? Bullshit <laughs> oh, talaga ako. Yun ang isagot. Punta yun na. Yun ang isagot. Yung pinaka isang natural na tao is uh, innovation naman. Because they're having a lot of information advanced kesa sa atin sa digital, they become more in innovative. Ang problema lang doon, medyo bumababa yung ah uh, skills nila na meron tayo before na old school yeah. naglalaro yeah, tayo no. ng patintero naglalaro tayo yeah, ng taguan tumatambay tayo yeah. ng kwentuhan na walang inuman yeah. yeah. minsan gutom na gutom tayo nakatambay pa rin tayo <laughs> <go> tayo <laughs> pa magsiuuyan yeah. di ba yeah. nami miss nila yon kasi meron silang ibang mundo na pero yung ibang mundo na yon may tinuturo din yon sa kanila yeah. Yeah. na pinapasolid din sila sa ibang bagay ano ang nakikita ko the the future will be very uh innovative and more futuristic kasi tumalino sila na maaga. Yeah. Tayo, we, tumalino tayo, pero pinaghirapan natin yung talino natin. Yeah. Sa kanila, pinaghirapan din nila, pero iba yung ruta. Kasi ang dami nagsasabi, hindi, kaya ka lang naman gumaling mag-gitara, nanood ka na YouTube eh. Parehas lang yun, nagtumingin ka rin yeah. na song hits, parehas <laughs> so, lang yeah. so, yun. Yeah. So, no. Parehas lang yun. Walang pinagkaiba, pinagkaiba lang nun, yun, video yun, eto, song hits, <laughs> oh, diba? oh, nga, pero nga. pareho lang yun, wag mong... Huwag mo sabihin na mas dominante ako oh, o oh, mas ano ako sa'yo na oh, galing, di ba? So, yun yung parang kailangan maintindihan ng society ng mga tao na we have to evolve in that innovation. If there is no evolution, the progress slows down. At may sarili rin sa'yang tira, di ba? na Maganda nga mapaghalo mo yung tira na itong generation na current plus yung tira mo ngayon na naiintindihan mo ang... Oo, oh, yun. Yun. Kaya ang isa sa pinakamalupit na move sa business lagi is yung family business nyo. Kung mayroon nakikinig sa inyo, ha, may family business ka, traditional family business, tapos ikaw ma ma alam ka sa internet. Sapul mo dalawa. Tapos yun. Dalawang mundo, sa yung pool. Yung pinakamalupit na teknik madalas, yung traditional business, maisa internet mo. Totoo. Maisa internet mo, bro. Di ba sabi nyo kanina, nakikita nyo yung mga bata, di ba? Nagahanan sila, uh, nag nag-roblox and whatnot. Mm. Nung mundo natin, ano ba Roblox natin dati? Yeah, yeah, yeah. Lego. Mm. Eh, sarili tayo mundo nun, ah. May mansion din. Ganun, ganun Mga paper doll. kuya. Corny na kung corny, pero doll. plastic yun. Mga ganun sa mga bata, Shhh, diba? Para sa sa'yo dati, maangas na yun, eh. Ina, diba? Nagigits kayo yung point ni Kuya Widi. Eh. Parang, parang nga sa akin at the end time, time pa rin, eh. Kung sinong naglaan ng oras. Kunyari, ikaw, diba, motorista kami, o oh, natuto sa YouTube, o yung dating old school na way, ang bagsak oras pa rin, di ba? Kung nag-practice ka, doon ka pa rin gagaling. Kahit ako sa rap, sa music, ang mahalaga pa rin, naglaan ako ng oras. Old school man o new school eh, di ba? Parang nag-aral ako eh. Ikaw, hindi ka nag-aral. Banu ka pa rin eh. Ah, ako, naglagay ako ng oras eh. Pag tamad ka, wala pa rin. Parang ganun. Pero galing ang lang journey. kasi ng being ng tao eh. Kasi unang-una, problem solving na siya. Innovative na siya. Di ba? Tapos nag-evolve pa siya. Yeah, so talagang yeah. siya yung apex ano talaga eh. Talagang sa being talaga ng mundo siya talaga eh. So kung siya talaga yon, siya yung magdi-dictate kung doomsday o hindi, di ba? Pero posibilidad din yun kasi sobrang daming impormasyon naman. Yeah, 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 kasi yeah, ngayon yeah. gumagawa ka na ng Gundam yeah. laki ng building. <laughs> yeah. Eh, kaya paano kung mo bigla yan? Yeah, yeah diba? Yeah, Distraction Garun din eh. Trip, kasi no? <laughs> double-edged sword kasi yun eh. Kasi yeah. sa sobrang daming mo nang alam, kumano yeah, ano ka yeah. na parang, teka lang, parang kaya kong Bumuo ng gandam. Parang ah. <laughs> ayaw kong tirahin na racket lahat to. Pumasok <laughs> <Yeah, yeah, yeah. laughs> yeah, yung evil yun, thoughts yun, niya, uh, uh, um. <laughs> oh, ano? <goodana>. Guys, <laughs> Ay, yun yung Bin Laden side ko. Hindi, joke. Lalo siya Bin Laden side doon. Eh. Criminal minds, eh. <laughs> I kill you. Ano <laughs> lang naman yun. It's... Ang ganda lang <laughs> kasing <laughs> tignan nung panahon dati tsaka panahon ngayon. Pero proud din ako sa mga bata ngayon kasi bumabalik sila sa lahat ng dinaanan natin. Nakikita ko maraming bata nag-step back. Ano yung eraser heads? Ano yung ganito? Ano yung ano? Ano yung banana 'yo? Hindi ko alam. Ano yung patintero? Oh, step talaga? back sila eh. Oh, step back. Maraming nag-step back yeah. kasi digital, medyo yeah. nagiging ano na siya. Nababox na sila na parang boring na. Eh, parang yeah. ano, na. Yeah. Siguro, ano na to pattern reversal. Yung tipong yeah yung alam niyo yung term na travel revenge. Babalik ulit na. No? Yung no after pandemic, gigil na gigil mag-travel yung mga tao. So siguro nag reversal na ngayon na fuck ang boring na ng internet. Nalibot ko na yung buong internet. Ano meron sa labas? Parang sa fashion Sana din naman. Sana umabot sa ganun. Frank, yan, no? di ba parang sa fashion, sa damitan din naman. Tingnan mo, ginagamit na nila yung 2000 way, White 80s, no? di ba? Mm -hmm. Tama, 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 tama. Pasyonista talaga si din, mate. Actually, yung trend, umaatras ano, eh, uma abante. Eh. Oo, oh, umiigot Umaga lang siya. Umiigot. Kasi yung trends, pati yung mga kulay, yung mga ano, dati na natin nakita yun. Yeah, yeah, eh. yeah. Dati na rin natin yeah. sinuot yun, ginawa yeah. yun, yeah. pati yung mga laro and whatnot, music and whatever. Yeah. Pero, babalik at babalik ka pa rin yeah. dun, dun sa pinanggalingan, which is your roots. Yeah. Which is, pag bumalik ka dun, bumalik oh, ka pa rin dun sa, sa pinanggalingan. Kaya siguro, ano, Tol, no, ngayon nakakita ako ng mga bata ngayon na Tupac fanatic sila. Pero bata. Parang hindi mo naman panahon to. Oo, oh, ah. oh, no? pero bata. Oh, pero no? Ba, kung baga na nila si Tupac, oh, yeah. shit, kakaibot. Nagigas mo, oh, yun din maganda rin sa itong internet na to yeah. nga naman. No? Yeah. Napansin ko yan, Tol, siguro last week. Naisip ko naman kasi sa internet, di ba, sumobran daming content creators dahil ang mm. daming pumera. Mm. Tinan mo, dami nga nating reels eh, kung saan-saan makikita kasi ang daming pumera dun sa mga reels eh. Mm. Ngayon, dahil sa sobrang daming pera sa content creation, yung mga tao nag-isip na ano pa ang pwede kong ilabas. Kung mag-iisip ka nga naman, eh di kung ano yung gumana dati. Hmm. Hmm. Gumana yeah. na to dati. Gumana na yung documentary na dati. ni Michael Jackson dati. What hmm. if i-edit ko to oh, yeah. na pang TikTok? Gumana na yung kanta ni Tupac What if i-edit ko ngayon siya na pang TikTok? Oh, okay, alam na ng mga bata ngayon. Y yun yung ginawa nila sa akin, kaya nagsulputan hmm. ulit yung mga videos ko na mapapayat pa ako. Yung mga yeah. dati. Yeah. Na nakikita ko, oh my God! Ang payat ko. Ba't nila <laughs> <laughs> <yun> nilabas to? nila <laughs> oh, Ba't <yun> to? <laughs> Pero dahil nga, gumana siya dati, mm. igagawin mo na siyang TikTok form ngayon, mm. na-recycle tuloy siya. Mm. Di ba? Nag-evolve diba? siya eh. Kaya pala ang dami Mabakay naglabasan ngayon na ganun, ng mga luma kong, ano, mm -hmm. luma eh, kong eh, clips. Kasi nilabas mo yun, Tol, I think, in that time, you are ten steps ahead of the game. The game was... Yeah, yeah. Lagi naman akong ganun. Yeah! <laughs> okay. Alapak na niya. Alapak mo niya. Sorry, sorry, sorry. Hindi <laughs> ako <laughs> <Yeah, mag> <laughs> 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 Hindi. Pero kasi, yung timing nun, bumabalik kasi. So ngayon, yung mga bata na na-appreciate nila yun, binalik na nila kaya binabalikan nila yon hindi eh, ito yung koy-koy talaga dati mm. eh ito yung trip ko eh mm -hmm. ganto ako kasi ngayon eh kasi alam mo bakit sila yung bata nung bata ka noon mm. yung bata nung bata ka matatanda na sila katulad natin <laughs> ah, <laughs> oh, <laughs> hindi na trip yung gusto <laughs> matanda na yung bata mo matanda <laughs> na yung <laughs> bata mo nag-evolve nag <-evolve na rin yun eh kuya Wid eh yung mga fan niya dati <laughs> oh, nag-evolve oh, din eh oh, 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 iba na rin yung music, oh, oh, iba oh, na rin yung sinabi mo, koy, gusto ko sinabi mo dati sa akin ko eh, na Diba, ito lately, nag ano, tayo na, yung mga fan ngayon, lagi sinasabi, yung lumang bugoy na kuy-kuy na lang, yung luma, ganyan-ganyan. Tapos sabi mo, kasi yung mga yan, hindi sila nakasabay sa atin. Oo, hindi sila umabot. Tayo, umangan tayo. <laughs> yeah. Basta sila doon. Pero tama nga, yung mga bata ngayon, mm. yun yung Correct. mas makakaintindi nung dating Correct. ako. Correct. Dating At saka gusto nila sabayan. Gusto yes. nila ma-experience. Yes. So kasi tama nila pala talaga na hindi ko tinanggal yung mga yun. No? Oh, tsaka yes. ngayon sila dumidiskarte. Mm. Hindi pa sila pimp. Mm. Siguro papunta pa lang sila doon. Yeah. Kaya pagka tumanda pa sila, ah, ito na yung koy-koy na gagayain ko, yung, yung pimp na siya. Marami ng mga babae. Ah. Uh -huh. Ngayon, diskarte pa lang sa streets. Pang street, ako street level pa sila yes, siguro. O, maliliit pa lang, may diskarte sila, ganyan ganyan. Yes. Ang Ang soundtrip nila, bugoy na koy-koy na dati. Na dati. 15, si, diba, mga ganun. Buti pala talaga, hindi ko tinanggal yung mga yun, no? Ang dami nun. Pag tinitingnan ko ngayon kay yung mga pinagagawa ko dati, ang dami pala talaga, no? dami. Parang dami talaga. <laughs> ay, koy, hindi sobrang, ko siya naman malayan ba? Sige mo sa sobrang dami, ha? hanggang ngayon hindi pa tapos yung baka. Tapos, oh, tapos na. tapos na. Tapos oh, na. After one year. Wala pa. Wala pa. <laughs> after one year na tapos yung bakatalog. Yes, yes, sir. Yung bakatalog, guys. Putang ina sobrang... Sa pag-upload. Oo. Ganun karami ko isang taon tira na ba? Ratatat. <laughs> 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 Kaya nga ratatat. Na no, parang hindi naman natin eh, hindi eh, natin napansin naram na eh. Naramdaman mo ba hindi, na marami, di ba? Diba? Parang hindi naman, di ba? Hindi nyo na malayan, no? Nung tinignan mo na pabalik, uli shit, ang dami na yun to. Parang, di ba? Ang maganda ron, binigyan mo sila ng time capsule na buhay. Mm. Tapos, subconsciously, mm. it's hitting them and hitting them again. Yes. Because they're getting hit by you right now, your mm. your current state. Mm -hmm. But they need to go back to see why. Oh, mm -hmm. Para malaman. The younger generation really loves to analyze and research. Yun yung ano nila eh. Kakaibang ano nila kasi nasa digital sila, ganun yun eh. Diba? Stalking, stalking. Uh... Problem solve nila yun, goya weed. So, problem solve nila yun. Sa research nga tol, itong mga batang to, bago sila bumili ng kung anumang branded na bagay, gusto nila, kilala nila may-ari. mismo. Hmm. research at at nila prang Yep. At Tapos, itong generation daw na to, ang mga pinakamalalakas ang bullshit meter. Nalalaman na nila kung binubullshit mo sila o hindi. Oo, kasi magaling sila mag ilang videos na papanood nila sa isang isang araw isipin mo. So, so uh, Frank lately lagi ko naririnig sa 'yan, yung mga bata mataas na bullshit meter ngayon. Mm. Ang tanong ko, sa online lang ba 'yan o sa personal? Kasi pag kunyari sa personal tao sa tao, 'yun ang hindi ko masagot kasi diba? ko online lang eh. Paano anong pinaka doon? Kung kaya ba nilang ma na bullshit yung bullshit ng tao sa personal. pati sa personal. Oh, kasi magkaiba, ang point niya, magkaiba. ang point niya, na-check na ng mga bata ngayon kunyari yung video, Bullshit edited lang yan. O kaya yung rapper, yung rapper mismo, pag hinalungkat nila yung buhay. Bullshit na eh. Scam tong rapper na to. Hindi naman ganito ka-astig pala to. Sa ganun online yan. Sa online. Ewan ko lang sa totoong buhay. Sa personal ba? May ganun silang Pero, skill? Pero tol, at least may bullshit meter sila kasi yung old generation medyo Mabilis walang ganun eh. Oh, Mabilis maniwala eh. Kung anong sinabi sa balita, oh. yun na yan! Kung ano na ito sa Facebook, ay matatanda, di ba? Can I-scam sila yung matatanda sa Facebook? Totoo, totoo. Ano? At least may bullshit meter. As in may 50% silang okay sa bullshit meter. Pero yung matatanda naman ko, hindi mo mauto sa personal. Ay, hindi. Parang para, para, ano lang. Hindi ko sasabihin sa lahat. Hindi ko sasabihin sa lahat. Okay, mas marunong sila kumilatis ng tao sa tao nga naman. Oo nga, no? Pero sa internet. Pareho lang din talaga. Kasi tingnan mo, yung lumang generation, nabudol sila ng Yossi. Okay. Ngayon, hindi ba sila nabubutol ng babe? Oo nga, no? Budol din. Tama, tama. So siguro, ang magandang tag team, isang matanda at isang bata, parang, Uy, tulungan mo ako. Eh, ang problema ano na- Ano kaya to? Bullshit o hindi? Um. Ay, ikaw, sa generation mo, bullshit pa yun o hindi? <laughs> eh, nag-evolve din yung scammer. <laughs> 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 talaga <laughs> naman. Talaga <laughs> naman. Nag-evolve -e din, no? nag din kayo, mga <laughs> scammer. Gago, believe din ako sa evolution ng scammer to. Like, grabe din sa inyong makaisip talaga bagay ganun hindi ko sila maintindihan at all tol. kasi hindi al ko. Hindi ibig ko sabihin uh -huh. hindi ko maintindihan yung part na, ba't hindi mo na lang gamitin yung talino mong yan sa uh -huh. ibang bagay uh -huh. na mas tatagal uh -huh. kasi uh -huh. Uh -huh. ang bubo lang para sa akin na okay ang talino mo, ang galing mo may execute mm. mo yan, mm. pero mawawala ang lahat pag nahuli kay. Okay. Mapapatay ka pa o kung ano. Mm. Worth it ba yun? Mm. Pero kasi Ito. ang mga scammer tol, may paniniwala kasi sila na lahat naman kami. Oh, may yeah, ganun sila pa niya. Oh, mundo scam. Mm -hmm. Ano bang hindi scam? May ganun sila. So, pero siguro doon rin talaga silang magaling. Like, bilip, basta believe din ako sa kanila sa bilis ng utak nila na makakita, Hmm. Pwede kong gumawa ng peking account dito, ganyan-ganyan, bang, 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 bilis nila sa ganun. Okay, lalo na nung nakakilala tayo ng <coughs> malaking tao na ba to siya. Scammer siya pero good person naman siya, oy. Okay. So, lalo they, they come in all ba, sizes and <laughs> shapes. Itropa <laughs> <laughs> natin tingnan pampanga. Okay, okay, okay. Oh, di ba? Oh, nga, no. Scammer siya. Scammer sagad yun. Malala. Pero good ano, person siya. Pero good person siya. <laughs> good person siya. Na-indrop ko na. <laughs> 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 oh, nga, uh, no. Bro, good, person siya. Kung Hindi, <laughs> ano bang, mo. Ano bang, ano, diba ano bang para sa inyo? Ano bang, like, dati kasi sa panahon natin, heist eh. Heist. Angas ah, eh. Heist. Di ba? Puta, ano ka Hustler ka Oo, oo, di ba? So, yun yung mga scammer noon. Aha. Yung mga scammer ngayon, talagang legit eh. Uh, Pangalan, scammer na eh. Oh, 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 oh. So, may excitement ba yun para sa kanila? Parang Ocean's Eleven, may mm. dating Ay, actually, sa, sa tingin yan, ko, minsan doon nagkakamali yung ibang scammer. Pag, ang goal na lang nila is yung excitement na makapaskan. Oh, okay, Hindi na about thrill. para mag, mag maging, maging better yung life nila. Yeah, oh, oh. Na ma-set up yung life nila sa future. Yun, hinahanap nila nalang yung high na yun na may na-scam sila. Yun, doon sila nagkakamali sa tingin ko. Ah, so, so, ito, sure. tama yun, nagmamatter yun, maraming ganun eh. 'di ba? Mm. guess mo, 'yun kaya um, dapat kung magi-scam ka na lang din, 'yung ikaka-better na lang yung, Makakain 'yung mga pamilya mo siguro, hindi 'yung hinahabol mo lang 'yung high ng na may na-is-stuck. Para nag-cheat sa game tol. Ano? Parang nag-type ka lang heso yam, Ang dami mo na agad pera. Mm. 'Yun na 'yun. Mm. Wala ka nang dapat, hindi ka na mag-heso yam ulit. Hindi na mag-heso. Okay. Sa, oh, sa best mo lang, sa best mo lang gamitin, gamitin. Oh. Parang yes. ganun lang, isang code lang na alam mo may scam Yalang rap na yun. Alam mo ba yung may scam rap? Scam rap? Oh, meron na. May, siya, may genre, siya. Eh, genre na siya. Kategori oh, siya. Kategori siya. Sila Batman Cable. Yan, Batman Cable. Nakatawa din pakinggan. kanyan. Iba yung lyrics nila. Alam mo yung tukul sa scam. Pinaflex nila kung um, paano sila mag-scam. Ganun. Ganun. Magaling Pinas yan. ang dami scammer, tol, no? Sobra, tol, nasa top 5 nga atay, oh, top 10. Nga pasok eh. tayo dun eh. May, pasok, na, nung, pasok tayo sa buong mundo. Sa buong mundo, nakaradyo yung Pilipinas. Itaas ang bandila. <laughs> hmm. <laughs> May napanood ako nun, tol, sa plane. Napanood kong documentary tungkol sa isa sa pinakamalaking scam na uh, nakuha yung pera sa bangko ay yun, pinanood mo sa akin yan. Pinanood ko yan sa aeroplano kasi kunento mo sa akin yan eh. Sa aeroplano ko rin pinanood eh. Nasa eroplano aeroplano lang kasi siguro siya. Na, oh. Kunento mo sa akin yan, hinaharap ko rin sa aeroplano, di ba? Nasa eroplano. Oh. aeroplano. Oh shit. Uli, ito yung documentary na to na sa Pinas. Kuwento mo, Frank. Oh, ikaw na, Frank. yung, yung, Basa. Yung, yung Basa. <laughs> kwento nung sobrang laking bank heist to. Sobrang laking bank heist. Na ang akala ko, taga Bangladesh, yung tumirada. Ay, alam ko na yan. Yung Bangladesh yun pala. Yun Pinoy. pala, bangko sa Bangladesh yung tiniran ng Pinoy na yes. taga Makati. Yes. Oh. Sobrang laki nung nakuha nila. Yes. Yeah, yeah, na Sobrang laki. Sobrang Kaso, Unbelievable. Nagkamali ng spelling yun, di ba? <laughs> pinoy na yung Pinoy yung, -pinoy. Oh, oh. <laughs> yung spelling mali. Ano ka oh, pa word yun, Tol? Basta basic eh. Nakalimutan ko. Pero oh, na parang, sobrang... Uh, sa spelling na yan? Doon na detect na oh, parang... na, mali yung transaction. Oo, oh, oh, napeke itong transaction. Peke kasi yung ba't transaction. mali yung spelling? duna na detect pero pino yung mga nag ano. Yung pagkabay pa yung spelling, parang Bisaya yung oh, sa spelling. Ganun, eh. Masama spelling. Isang letra lang yeah! yung. Yeah, nga! Oh, yeah! isang letra, yeah! isang letra, yeah! isang, welcome, isang letra. Welcome, welcome. Parang ganun. oh. oh, oh parang ganun. parang, ganun. parang ganun. Oh, Shit, ano nga oh, ba, ba yung word na yun? Oh, basta nakakatawa yung word na yun. Alam mo Pinoy lang din magkakamali. Pinoy nga to, yung ganyang maling spelling. na ganyan. <laughs> <laughs> Oh, ganyan. Oo, oh, ko pa una yung mga bangla. Sa ito yung mga bangla, parang scammer talaga tong mga to, yung umpisa nung ano, documentary, documentary oh, di ba? Tayo oh. kalahi ko pa tapos nila. sa kanila. Nakakahiya. <laughs> uh, oh, oh. yeah. <laughs> At saka tol, ang galing din nila kasi unang panahon pa yun eh. Oo, oh, 90s to. O oh, yung talino nila, parang pang ngayong scammer sila tol. Yung talino nila, pang ngayon na scammer. Hindi, sa tingin ko kasi, nung unang panahon talaga, sobrang luwag pa. pa, pa alam mo yung palabas ni... Leonardo. Catch -me oh, di ba? Grabe niya mang scam dun. pero paano mo mapapasa yun ngayon? Pero dati, dikit-dikit lang. Yan day, nga, yung, yun, yung panahon na yun, old oh. school na scammer na, e, utak na nga ngayon. Yung kinikwento niya, parang ngayon siya na scammer. Pero 1995 yun, yun, yung, oh, yung, oh, yung, oh, yung, oh, yung pagka-sophisticated oh, ng scam, yes. pang ngayon siya na scammer. Kaya nagulat ako, ang unang panahon advanced, pa so, to. Masyadong advanced tool. Pati advanced. yung oras nung pagbukas ng stock market, pagsara, Alam planado lahat. Pati yung pagkuha nila ng pera, kunyari, Friday nila ginawa ng after oh, may, working, business hours na. O, oh, oh tinahiming nila na gano'n para matagal pa madiscovery kasi naka-off mm. lahat ng tao sa bangko. Like, mm, Naka-off yung NYC, naka-off yung oh. New York. Ganun. Ganun. Okay galing. Ano ba title mo Frank? Hindi ko rin maalala eh. Pero yun nga, <laughs> ang daming scammer sa Pinas. So, kung nasa sa... scam ka man, tigilan mo na. <laughs> kung may bala ka rin ng scam, kasi tingin ko ang pinakamatutulungan mo dito yung mga may balak mga scam kasi pag-iisipan pa nila ng matagal yan eh. Ay, alam ka kung... na lang ng maayos na business kung ako sa iyo mas may long term. Eh, yun nga sinasabi tayo. ko Frank sa mga kilala kong scammer. Total matatalino kayo. I-level up niyo 'yung scam niyo. Oh, yeah. Ang ang, ang, ang ang magaling na scam is legal na eh. Tama. Hindi na mararamdaman ng customer na ini-scam sila. Doon na, oh. na level up nyo na din. Total, ganyan matalino kayo. At tagal-tagal nyo na. Credit card gaming pa rin kayo. Oh. Ano parang, ang tagal nyo na, di ba? Yeah. Level up tayo ng scam. Yun. May parang mga website na. nga dito sa Pilipinas na, ay, oh, tama, may mga website na pag order ka doon, tapos, Philippines, pum, biglang di ka na makaka-order. <laughs> Grabe, Philippines actually, dito. Actually marami, actually marami. Number one nga, ano, yung website ni YG? Y Philippines, bawal umorder doon. Oh. Bawal umorder, oh, no? Philippines. Sa anong pangalan na? 400? 400, 400. yun, no. Oh. Kailangan magamit ng Pinas yun. Para Kasi maraming credit ka, card sense, scammer. Yung talino ng mga scammer dito, kailangan ma-turn sa positive. Ewan ko lang paano. May napanood ako sa, ano, sa US to dati, na parang mm. <coughs> nag-release sila ng wallet, mm. na pag yung credit card mo nasa loob ng wallet na yun, hindi may-scan nung katabi mo. Kasi oh. yung mga scammer, meron silang With gadget cheap. na, pagkatabi ka lang, oh. lahat ng gadget mo, oh. yung Holy details shit. mo makuha. Eh. Ngayon, nag-release yung Amerika ng wallet na, ganon, na-antay ganon. Oh, oh, oh. Tapos parang ang, ang sa akin ang catch doon, bakit ganyan yung solusyon nyo? Ba't di nyo solusyonan yung scam? Paano, paano? paano? So, wala ang point doon, wala talagang solusyon sa scam. Parang parte rin siya ng gobyerno ko. Sinasadya siya. Kasi nga, ang solusyon nyo, wallet, Mm. Ba ba't ninyo yung solusyonan yung scam? Paano nyo gagawa ng paraan na hindi namang scam yung mga tao? Pero baka kasi nature din eh. Kumbaga, hindi mo rin may unang panahon pa may nangi-scam. Na eh. Kaya oh, ka. hey, nga, ang, point ko nga, um, ayun nga ang gulo. Ang, nature nga parang, ng tao yun Nung siguro, ang, nung, ang mindfuck doon na yun nga, yung pinipigilan nyo yung ganun, wallet ang lalabas nyo, hindi nyo gawa ng paraan na mag- Baka yun na lang ang kaya talaga. Siguro yung mga jabba man, nang i-scam na dati. Oh, tol, tingin ko kailangan talaga. Nang i-scam din yun. Ali, yung wallet. Bagong pitaka. Ayun nga, kung baga connected din, siya sa pag i-scam. Kaya nila nilabas yun, no? Not scam. Oh, Meron pa yung, yung, ano, ito, yung nagtitinda ng ano, yung pang-detect ng mga hidden camera sa ah. kunyari oh, pag hotel ka oh. may magbe magbebenta sa inang gadget para ma-detect mo yung hidden camera. kahit nga yun scam eh scam din Scum. eh scam na di naman lahat yun. ng mi minsan alam naman talaga yung pili mo naman pili mo naman <laughs> yung <Hey, naman. laughs> hey, bisitahan ka puto wala <laughs> naman pa alam sa iyo di ba kahit pa lumabas yung mga okay. tape niya ano naman ang magagawa ko sa scandal mong yan kahit umabot ba yung scammer na parang aso yung pangalan aso Basta may scammer ako dati na nabasa na parang aso yung pangalan. Pino ito? hindi? Hindi, hindi. International ah. siya. Tapos, di ba kilalaman? Ikaw kakwentuhan ko noon eh. Si Doggy yan. Hindi, hindi, hindi. <laughs> international siya, tol. International siya na scammer. Basta ang isi-share ko lang doon, nung nahuli siya, ah. tapos sa loob daw may drug dealer. May drug dealer siyang kakosa niya, yung partner niya Alam sa loob. Alam ko to ah. Tapos naingit yung, parang sabi ng drug dealer lang, parang, Hindi ko mag scam na lang din ako kasi. Oo oh, nga. Ma. Mas, ah. mas ano yung ano yung parusa. Mas konti oh. yung parusa. Mas, mas, mas mabilis. Mas Kalama, malaki lang. pa yung pera. Kalaban man kayo oh. ko rin narinig yan eh. Uh, e, na, sa kulungan nga nila, yun ang sabi ng mga drug dealer sa kanya na, Kaya pwedeng tumami na lang ako kasi, mismo. tinan mo, nakulungan ako sa drug dealing, ang konti pa na nakuha kong pera, ikaw, konti lang yung sentensya sa'yo. Paglabas mo, ang dami mo pa pera. Koy, dito May sa naman. sa hoods dito, Ganun. Eh, yan ang mga dahilan ng mga naging scam eh. ayaw mag-drug dealing? pag ayaw lang mag-drug yeah. dealing? Mm -hmm. scam, na, nababayaran nila na. Napapiansahan nila, yeah. di ba? Oh. Agad, on the spot, gano'n. Mm. Mm. mas maliit yung... Oo, oh, ano. fraud yun. Sa fraud, gano'n, di ba? Eh, pag drugs lang, ina, perwisyo yeah. sila, eh, gano'n, eh. Ang, um, wait, eh, hey, I think, ano, <laughs> madedepende natin yung scam, depende sa structure at saka evolution ng bansa. Kasi very innovative yung tao eh. gagawit yeah. gagawa siya ng paraan eh para mm -hmm. alam mo yun. Kasi para makakain. Challenge yun yeah. eh. Mm -hmm. Kung ako scammer, challenge siya, parang pasil yun. Yeah. bubuhin ko mm -hmm. yan eh. Parang mm -hmm. ayayarin ko to, may tumutulong pera, walang sumasalo. Mm -hmm. Teka, ako nasasalo nito. Na yeah, yeah. Pero pag sinalo ko to, pag nahuli ako, ito lang sentensya ko. Kasi nandito yeah. ako. Pag ginawa ko dun sa kabila, hindi, tayo papatayin nila ako dun. <laughs> mm -hmm. <laughs> diba? So, I think oh, oh, yung structure din eh. Kaya nagiging ano siya, maluwag, nagiging mas madali siya ang pinaka ano doon, yung, mga tao nagiging mas innovative. Kaya kayo mga scammer, ang gagaling nyo. Oh, yeah. yeah. gagaling talaga. Sa totoo lang. Gamitin natin sa tama yung innovation nyo. Yeah. sa so, sinasabi nga niya, Koy, totoo. totoo. talaga sa lalo sa Pilipinas yun. Kasi doon nan nanood din ako sa Netflix yun, yung about sa New York, yung mafia-mafia. Hmm. Parang tumatawa yung mga mafia na gago sobrang... Iwan kasi ang New York sa amin noon eh. Parang ganoon nila pinaampa mo mga mafia. parang gago sobrang advance ng mafia nun sa ano, gobyerno ng New York, kaya din nila talaga kami mahuli. Sa akin, ganoon ko tignan ng Pinas, mas malala ng Ganoon ka bagal dito sa atin. Sige mo yung sinasabi nyo, sobrang innovative ng scammer. Sobra talaga. Commercial muna. Commercial. Commercial. Yo, when we're back. Round four. Cording. Cording. Oh. Uh, Ay, nako. No. iskam scam na tayo. <laughs> <laughs> Alam mo, dati, na-interest talaga ako sa mundo niya. dami ko Netflix na pinanood niyan tungkol sa mga scamming, scamming. Pag na-interest ako sa isang mundo, mahilig ako sumilip ng mga mundo-mundo hey. mundo eh. Para Parang yung dati, yung mundo ng graffiti. Tagal ko rin tinutukan yan. <laughs> Tapos yes, ito naman, mga scamming. Ah, tutuwang ko to. Parang ganun. Gusto kong... Madaming, maganda yung mga movies na ganun ko eh. Scamming mga scamming movies. Scamming na movies, no? Interesting, interesting oh. diba? Interesting, diba? interesting talaga. Siya. Ganun. Eh, na nung kinamusta ka nga ni Mike Ship dati sa akin. Eh, kamusta ano? si kay, Kuy Kuy? Oh. May bagong inaaral si Kuy Kuy. Sabi ko, pag ganun <laughs> talaga yung mukha niya. Ano yung mga inaaral ni Kuy Kuy? Parang ganun na eh. Sabi, <laughs> yan, magkakaidad kasi kayo. Sabi ko na sa utak ko. <laughs> Basta ako, bata lang ako. Nanonood ako sa inyo. Parang ganun. <laughs> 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 Ay. Ay. Pero alam mo tol, like, balik tayo sa music. Total yung guest natin nandiyan sa kanyang yeah, mundo. Yan, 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 yan. Dati tinanong ko si Kuya Wid. Kuya Wid, ba't ganun? Merong IG page kasi dati ng mga hip-hop na IG pages. Iba't ibang Asian countries yung fini-feature nila. Nasabi ko, naiispatan ko agad kung sino yung Pinoy na rapper. O, parang alam mong siya yung iwan sa picture. Sa wall pa lang ng page o, sa wall ng page, makikita ko, biakers yung buhok. May kulay gold yung bangs niya. Ganun, bakit? Mm, Pinoy. <laughs> o bakit yun, Frank? Ikaw, ikaw si international man. O bakit? Tingin ko talaga tol sa progress ng ano Pilipinas mas mabagal kasi nga dahil sa uh, weather at saka sa pagkakabitak-bitak ng isla. Okay. okay. Narealize ko yun, nagdadrive ako sa freeway. sa ay ko, tayo pag ko freeway, 50 states kaya akong puntahan. Tapos tinitignan ako sa paligid. Drive lang, no? Oo, oh, tinitignan ako sa paligid. Ang daming malalaking truck. Sinisip ko, grabe siguro yung progress sa bansang to. Mm. Di ba? Kasi yung, yung, yung exchange nila ng goods. Oo, oh, oh, yung lahat. Kasi isang, isang, isang highway kaya mo. Yeah, yeah. 'di ba? Tapos sa atin pupunta ka lang ni Pudong 'yun. Dito sa atin isipin mo pupunta ka lang na Mindanao, ang hirap 'e. Eh. Lapit-lapit <laughs> lapit noon Eh. 'Di ba? Sa akin tatay ko sa akin, iho malit nga ang pina, sabi niya punta ka sa EDSA ng madaling araw. Pasay Ah, so hanggang North Ab, oh, 20 5 minutes, 20 minutes, lang yan Eh, oh. minutes lang sa akin. di diba? Ganun kalit yung main highway ng oh, Pilipinas. Main. main. na yun. Isipin mo main. Exactly eh, sa tingin ko, yung mas mabagal. <laughs> oh, oh. Parang gano'n, pag, na, pag napapadaan ako ng na EDSA, grabe no, ito yung main natin. Oh. <laughs> ito yung Cineflex. Ito, yung, ito yung, ito yung, <laughs> yung oh, main ito. natin. Uh, uh, parang, hey, ba, oh, Parang kala mo dagat eh, mismo. Uh, so, sabi nga ni Wavy. Kuya, sabi ni Kuya Wido, parang iskinita <laughs> <laughs> parang iskinita. Pero alam mo, oh, maganda daman. yung sagot ni Kuya Wido dati sa akin nung tinanong ko sa kanya yun. Sabi niya, kulang sa funds. Yeah. Mm. Kaya nga maganda rin yung ginagawa na ito nila Kuya Wid kasi nakakatulong sila sa pag-make money ng mga artist. Ngayon para sa akin, pag nag-make money itong mga artist, malamang makakasabay na sila sa mga bling-bling na itong mga ibang Asian. Sa mga Asian. ice. Oh. Yeah. ice di ba Kasi hindi pa eh. Hindi pa nakakasabay eh. Diba? <laughs> hindi kaya eh. <laughs> hindi kaya eh. <laughs> o oh. oh, tama yun, funds kasi maski funds. yung mga innovators, inventors ng Pilipinas ang gagaling pero Oo. lagi nakukuha ng Amerika yung invention nila o so oh, whatever. Kasi binibenta eh, no? mas mataas nyo. bayan. Wala na silang choice eh. Wala mm. na silang choice kundi mm. yung innovation gusto nila ilagay sa bansa natin pero ang mm. problema kasi ako kasi may ari ako ng startup dati so mm. startup ang hirap siyang gawin kasi startup eh so kailangan mo ng investors. Mm -hmm. So si Believe, nung pumasok siya dito sa Philippines sa from distribution, ginawa niya is uh, artist services is to invest sa artists para makatulak sila. Kasi sila yung mga startup. Mm -hmm. Sila yung kailangan pondo. Kaya sabi mm -hmm. nga ni Koy, eh, medyo nahuhuli sila. Kasi yung startup, hindi siya katulad ng kumpanya na talaga na oh, isang daan na empleyado ay oh, isang daan na iMac off, oh, mm. na ganito, ganyan-ganyan, lahat kumpleto. Sa startup wala. Wala. Laptop uh -oh. mong personal, mm. TV mo luma sa bahay, uh -oh, upo, uh -oh, computer uh -oh. chair mo, dali mo, lahat ng pwedeng isalvage, sa salvage natin ang sa lumaki tayo. Palta natin lahat 'yan. Parang ganun yung mindset mm -hmm. eh. So, ngayon, nagkakaroon siya ng ano, nagkakaroon siya ng gap kasi uh, there's no funds and the artist has so much optically, nagkayang gawin from an optical vision, kaya baguhin ng artist. Kasi, pag nakita mo yung artist na, ano pa siya, yung entry level, may kita mo yung itsura niya. Yun yung sabi ni Koy. Eh. Yeah. Hindi yun siya sabi yeah. ni Hindi ko pa. Oo. Oh, pag... oh, may kita mo yung underground na itsura yeah. eh. Mm -hmm. yeah. Yun yeah. talaga ako. <laughs> oh. Yeah, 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 wow, yeah, yeah. Underground to. <laughs> yeah, yeah, yeah. diba? At ulit ko ngayon eh. Underground to. <laughs> Pagka lumaki ka na, nag kailangan mo mag-iba eh. Yeah. Kasi eh, part ng evolution mo yun yeah, yeah. eh. Pero hindi mo siya ma-express kasi You, 'yung funds ko lang you can uh -huh. only buy one shirt. Yeah. Mm. So maybe it's Bape or whatever brand, mm. 'di ba? 1300. Oh, yeah, 1, <laughs> 1300. Let's go. They <laughs> <reply>. <laughs> MLA. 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 Bagal ng mga kasama ko diba? dito mag Let's go. <laughs> so, 'di ba? Hindi ka makabili ng mga designer. So, uh -huh. dapat bumili ka ng local. Mm. Alam yeah. niyo na 'yan, ha. Yeah. So, para makasabay ka sa drip ang uh -huh. problema kasi, pag hindi ka nakakasabay sa drip, pag pumunta ka na isang show, eh paano yun? Kung Wednesday yung show, tapos next Wednesday, may show na naman. Mm. Eh, suot mo pareho yung... <laughs> <laughs> Kaya ako, inutakang ko na, Mark Zuckerberg, suotin ko na lang yung parehong t-shirt lagi, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> black kasi black meron black. ako sampon t-shirt ito di ba ganun? Uh -huh. Pero, again, it depends. Pero kasi, yung main bottleneck is yung funds kasi, hindi siya easy... Para lang i-transpose doon. Kasi yung artist gumagastos siya katulad nito mga magagandang gadget na to. Di ba? Kamera. Mm. Camera. Yung magagandang camera na ito. kasi. Mm -hmm. Makakala nyo kasi libre. Mm -hmm. Inagasos ang po yan. Ini-invest ang oh. po yan. <laughs> Pag-invest tama, ka. May tama. gap nga talaga kasi sa ibang bansa nga yung mga lumalaking artist na pa-fundan So, hindi na nila kailangan isipin yung business side na gumawa ng pera mm -hmm. para mag-produce ng tour nila, ng merch nila, ng business nila. Papaka-artist na lang sila. Yun. Pasok ka na lang o. sa studio, sa, dito gawin sa mo yung to. gagawin. Dito eh, dito, dito Business man, ka ba, Kailangan mo maging business man. Kailangan mo maging scammer pa eh. Scammer, no. so, scammer sila eh. Para oh, ka naging, oh, naging organizer cash. ka nga ng concert natin. Lahat <laughs> may slash yung artist dito. Which is better? Which is <laughs> better? Para sa akin, pinuingan tunay na hip-hop eh. Mm -hmm. Pinoy ang tunay na hip-hop. Oh, Anong hood-hood nyo dyan sa LA, putya? Oh, ano, okay. pumunta ka sa Squatteran, eh, yun ang hip-hop, yun ang trap. 'di ba? Trapping trapping ka diyan sa California, pinagsasabi mo. <laughs> 'Di ba? Trapping ka diyan sa London. The <laughs> heck, dito ka sa squatteran sa Pilipinas. Dito ka mag-trap, dito ka mag-trap, oh. Ma dito, dito. Mag trap habang war on drugs. Oo, diba? Yun ang trapping. oh, 'di ba? Yung trapping. Tayo mo mag-trap dito ng war on drugs. Dito talaga ang hip hop. Eh. Tingin ko hindi lang na-discover pa ng mundo, pero sa I think sa real scene may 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 taga Africa na tinira niya yung ano mga taga LA na hip hop. Hip uh, from the trenches ginagano uh, nung tabi <laughs> Oh, from the trenches <laughs> daw da Los Angeles, California from the trenches. Paano nangyari yun? Sarap-sarap nga ng weather niyo diyan, binahakan na ba diyan? Uh, <laughs> 'Di ba? Nagutom na ba kayo diyan? Utya may subsidy nga ng government diyan, eh, 'di ba? 2k a month, 'di ba? Sabi mo from the trenches ka diyan. Projects pabahay. bahay, putya ko dito dito, eh. putang 'Di ba? Apartment na yun dito, eh. 'yun, 'yun ang trap. So sa tingin ko, kayong mga Pilipino mas better pa nga yung nangyayari kasi matibay ka eh. Alam mo yon marunong ka rin ng business kung artist ka, mapipilitang ka. Mm, totoo, totoo, totoo. Diba? So, mas okay siya. Kung baga, dadating din naman tayo sa tingin ba kuya, okay, dadating din tayo sa part syempre na parang ibang bansa na, may funds na, right? Oh, so na yung mga na, na. Yung mga sisimula nagsisimula na. ngayon na sila rin yung dumidiskarte para sa ik ikasisigat nila. Ang lupit mm. nila. Hmm. Ang pinaka anong talaga doon, pinaka caveat doon is yung kung paano kayo nagagrind kayong mga Pilipino, sobra talaga yung hassle. That's why mm. naging interesting yun para sa mga kumpanyang katulad namin. Sa ibang mga kumpanyas din, pati mga labels, din lahat. Lahat pumapalag kasi nag-evolve na kayo. Ayaw nyo maging underground. Ayaw nyo maging... Hindi, Vans lang susotin ko. Hindi. Sorry sa Vans. <laughs> <laughs> Pero ang pinakamaganda doon is yung hassle. Yun yung pinaka-importante. Yung, yung you learned at first the hard way. Mm. Uh, that's why ang problema, meron siyang konting, ano, meron siyang konting effect sa music. So, nade-defocus ka, mm diyan pa na pagsulat ng hit song and what not mm. kasi marami kang pasan sa balikat mo yep mm. that's that's the real that's the real mm -hmm. grind mm -hmm. 'di ba pero for the <laughs> artists who don't have those things makikita niyo naman sa ibang bansa that's why they have the bling blings mm -hmm. that's why they have the cars the tour buses the planes and what not because their only task to do was to do music marketing nila rin uh, and they have yeah it's marketing pinaka powerful tool yun. and they have people to fund it for them 'di ba uh -huh. sa atin dito kasi wala pa eh. So, dumarating, nandito na siya ngayon. So, yun yung kailangan nating kilusan sabay-sabay. And, pinakamaganda dun, you will not experience what they're experiencing back there. Mm -hmm. What they're experiencing back there is, I don't want to work with this guy anymore. They took all my money, blah, blah, blah. I'm removing my brand from this guy. Kaya nangyari yan sa malalaking mga superstar. Mm -hmm. Kayo, nangyari sa inyo nung bata pa kayo. so at least, maliit pa lang nangyari na sa yung sumabog na nangyari na wala it's ka, it's na nawala lahat di ba so alright. para masabing mo mo parang nasa ira tayo nila Tupac ngayon ng label label di ba label wars yung mga ganun no yeah, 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 yeah. parang ganun ngayon sa yeah. Pilipinas no it's it's a, it's a very very uh, ano tawag dito very competitive good competition and very good uh, hello sa mga kapwa ano kapwa distributors, distributors labels and lahat so ano yan, friendly competition, ano, uh, may the best man win, mm -hmm. women, who else. Pero, ang pinakamaganda dyan is alagaan natin yung eksena. The only way we can do this change is by fixing the Philippine music industry to make it beneficial for the musicians and everyone, like yes. artists, mm -hmm. the crew, the team, lahat. Kailangan maging 360 beneficial siya. Kaya, umiikot dun sa kabila eh, sa ibang mga bansa. Kaya, kaya guys, imbis na mag-focus tayo, tumingin sa kanila, tignan na lang natin yung sarili natin. Ayusin Don't natin yung sarili better. natin kaysa yung nakaganyan tayo. Oh, may ano sila dun, oh, may ano sila dun. Yeah. Ba, di na lang natin problema. Paano ako magkakaroon yan? Yes. Dapat pa, diba? yes. yes. paano. Yes. Tama. Kasi sa kanila, mm -hmm. napag-usapan namin ng kapatid Kenny, sabi namin, bakit kaya yung top artists doon, ibang-iba yung liga ng pera pagdating sa top artists dito? Sabi ko, kasi yung mga taong sumusuporta, Halimbawa, nag-tour sila dun, Magkano kaya inuwi ng mga artist dun? Kumpara sa pag nag-tour dito. Pero dun pumapasok yung sinasabi ni Kuya Widi na huwag na silang tignan. Gumawa ka ngayon ng paraan. May pera din naman yung Pilipino. Di ba? Ba't di ka gumawa ng paraan na yung art mo umabot sa point na i-exchange na ng tao yung pera sa art mo dahil napasaya mo sila. Di ba? Kaya naman eh. Mas may ano pa nga tol, eh, yung mga artist dito sa Pinas. Isipin mo ah, Grabe nga talaga challenge ang nararanasan ng artist dito eh. kasi dito kalaban mo rin ang foreign artist. Hindi na English yeah, yung yeah, yeah. ano yung eh, mga tao dito hindi ka to yeah. let's say Thailand ka na rapper. Yeah. Yung mga tao doon makakaintindi mo ba ng ano? Thai Thai rapper talaga pakinggan yeah, nila. Man. Kaya yung streaming yung Thai rapper yeah. nila paldo Totoo talaga. Totoo dito it. kalaban mo pa si Khalifa eh. Actually yeah. Music mo. in Earth yan. Mm -hmm. Yeah. Music and art, pati brands yan eh. Ngayon ko lang naisip eh. Yes, local yes. brand ako, di ba? Mula mang kalabang uh -huh. ko nga rin naman yung international. Yeah. No? Oo, uh -huh. so, oh, diba? so, oh, di ba? So, Hindi siya ganun kadali talaga. Hindi yeah. ganun. Kaya nga nalampasan mo to, wow, galing ka. Tapos kalabaw mo yung mga foreigner na yan. Tapos oh. nangibabaw ko sa mga yan. Kumbaga, nasab mo yung dollars nila. Oo, oh, natagalog ka lang. Oo, oh, natagalog ka lang. Ilan ang nakakaalam ng English na salita eh. Oo, oh, oh. di ba? No, tol, no? Kasi natano ko yan sa, yung sa Thailand nga. Doon ko na unang naisip eh. Na kaya itong mga Thailand rapper. Ano 'yung daming nakikinig na Thailander sa kanila, dahil 'Yun lang din maiintindihan yeah. ng Thailander na very ano sila, music very eh. local. Oh, very um, local our, sila. Oh. Our local consumption in the Philippines is uh less than mm -hmm. other countries because Ito. we speak good English. That's yep. why. Hmm. So, ayan, naging English ako para transparent ha? Parang blessing ah, in a curse ah, din pala siya, no? Blessing ah, in a curse ah, din siya, no? Yeah. Oh, ganun yun. Kaya oh, oh, kaya, oh. kaya para sa lahat. Ay, yung Korea din, no? Yeah. Kaya kasi ito, hindi ito, rin sila mag-English, eh. Oo, oo. Kaya dito sa atin pa, parang uh, jologs kapag ano, yeah. tagalog kasi, yeah. ma english yung mga exactly. tao, no? Mm -hmm. Pero parang nakaka switch ni. nakaka switch na. Eh. -switch na huh? Yun yun naman sobrang proud and thankful ako sa inyo lahat. Sa lahat ng manonood lahat. Sobrang thankful kasi unti-unti na pero hindi kasi siya isang tulak lang. Kailangan natin siya itulak mm -hmm. ng todo na make the local scene great mm -hmm. again. Mm -hmm. Kasi mm -hmm. all of the the brands, all of the money, all of the support from everywhere, every corner of the Philippines will come in because mm -hmm. we maaangat natin ang ang kultura ng Pilipinas, ang tunog ng Pilipinas mm -hmm. coming from all genres, hindi natin isasarado lang sa hip hop lang. Mm. sa lahat ng genre na Pinoy. Para umangat siya, para yun yung ikukonsum ng mga bata, ikukonsum ng mga ano, protect ano lang, tradition lang. ba? Diba? Kasi yun yun naman talaga, if we manage to do that, everybody can eat. Tsaka sayang yung Filipino wave ngayon sa internet eh. Yeah. Ang yeah. angas yeah. ng Pinoy oh. ngayon eh. Pagkain, clothing, yeah. art, 'di ba? Music may music dati pa namang may tira Pinoy. Ano ba ang reputasyon ng Pinoy sa international karaoke nga eh, singer. Yeah. Oh. 'Di ba? So lahat 'yan may tira talaga yung Pilipino. Kailangan lang yung mismong mga Pinoy suportahan yung Pinoy artist para makapalag ngayon sa international. Kasi ang nangyayari napansin ko yung local sumisikat pa muna sa international. Ako aminin ko ganoon nga nangyari sa akin eh na-appreciate ko ang OPM nung nasa Amerika ako eh. Kasi yung mga tropa kong nandun. Eh, hey, ganyan din ako. Ikaw gano'n uh, diba? gawa, di ba? Ganun pa nangyari sa akin, hindi ko uh. dito na-appreciate ang OPM. Doon ako eh. Kasi yung mga hmm. tropa ko doon, pinarinig sa akin, oh, ang ganda pala ng OPM. Yung hip-hop na noon, sa kanila, sa ko narinig eh. Pero kung yung local mismo, dito magsimula yung culture na i-appreciate talaga. Ang bilis, ang bilis ng, ano yan, ng growth talaga niya. I think if we, know if we, if we upgrade our localization if we keep it more and make it more stronger, it goes a long way talaga. Kasi, you guys are doing a, a tremendous job. It's just that, nagsisimula pa lang tayo, mga tol. Kailangan natin. Kung gusto nyo makita si Snoop Dogg kasama mm. ni ni Koy-Koy,

So, galing ni supportan yung local. Sila locals din. Galingan mo. Galingan nila. Oh. So, gawin yeah. niyo rin kasi po support. Ayun, oh. bigyan nila ng reason para, para, para oh. suportahan. Kasi may na may nakita nga akong meme, 'di ba? Support support local. Mm -hmm. Tapos yung support Nilagay, Lock. support. Support, support. Yun, support yun local din. Yeah. <laughs> ako na sa isip ko noon tol. Kailangan tuli. na natin magpatubo. Pag naglabas ako ng damit, dapat ma-no-brainer sila na ito yung imported na makikita mo na nandito sa Pilipinas. Mm -hmm. Tapos ito yung local mm -hmm. ng akin. Mm -hmm. Dapat itong lokal yung bilhin mo. Get Kasi it. yun yung original. Ha, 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 ha. Hindi Iniisip ko lang na yung quality niya, lahat hmm. ng effort ko sa kanya, dapat matalo ko itong international. Kasi hmm. naandito na yung produkto eh. Bakit yeah. yung international pa na sa ibang bansa, na yung iba yung gumawa, ba't di na lang yung para yung mananahi dito yung makinabang, sila yung sunweldo, alam mo yun. Pero kailangan nga, galingan mo. Kung ikaw yung yeah, nag-offer nung kanta, ng produkto, kung ano, galingan mo na dapat matalo mo kahit papano or ma-match yung quality ng international. Pero at least ngayon nga, natutuwa-tuwa na rin ako dahil nakikita ko rin na nag improve din talaga yung mga bagong artist ngayon. Kumbaga, minsan nga, pag hindi ko masyadong pinakikinggan, kala ko foreign yung kanta eh. Mm. Oh, Kung shit, Tagalog pala tong rap na to. Kumbaga, may ganun na hindi katulad dati na tunog Pinoy talaga masyado. Alam mo yun? Mm. Sa mixing yun, lang ko eh. Ngayon, oo, oh, ngayon pumapalag na yung pati yung creativity nila sa music videos oh di ba nag-nag-upgrade din yung mga forma nila lyrics nila lyrics lalo yeah. lyrics lalo talaga hindi katulad dati sobrang basic yung pagka lyrics ng mga rapper noong unang panahon to di ba ngayon hindi eh parang tinagalog lang siya na mga nung mga foreign do na ano no. eh tapos ginandahan nila yung deliver oh yung pagkadelevery oh ginandahan nila lahat so at least may ganun na Tsaka ko yung bilis. nito, lagi ko sinasabi. May mga rapper na isang taon lang. After one year, putang na may pera na. Kami ni Kuy Kuy, sampung taon lagpas na kami dito. Nag <laughs> ginagawa to, putang na. <laughs> uh, Mas mabilis nila nakuha yung, alam mo uh, yung, uh, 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 uh kabilis. Kaya, ko di ba? Ano pa sa future? Kaya mabilis yung wifi. ay uh, mas mabilis yung wifi. Totoo, no? totoo. Mas mabilis na si-share kasi lahat. Dati, eh. nga no, wait, oh, dati, lang kasi, dati wifi dati. Pa nag-upload tayo, <laughs> na, computer, shop siya na, pa. Oh, computer siya pa tayo. Oh, Naghihintay ako sa computer. Ang tagal mo ma-upload. Oh, Bantayan ko pa yun. Oh, tayo. Tayo. Bantayan mo. Doon muna ako sa court. Maglalaro-laro muna ako sa court. Kaya mas maraming consumer ngayon, Tol. upload yung pinag-uusapan mo. eh, Yung download pa. Oo. Puta na, download bit. Mas matagal. Ito yung kakalat eh. doon tayo nag-upload sa computer shop ng sasalito. Oo nga marami nang rin user, 'di ba, tol? Mm. Yun nga. Yeah. Anong oh, klase? Oo nga siya mas maraming ay kaya mas mabagal siya kumalat dati kasi nga yung mga nagda-download matagal din. Oh. oh. Nakakatamad oh. download ng tagal. Yes, burn pa. Ngayon pati video ng rapper, pati personal oh, video niya bilis-bilis i-upload. Eh. Oh. <laughs> Gusto mo <mong laughs> silipin ng yung lahat. buhay ng rapper, silip mo agad eh, no? Oh, oh. silip mo, oh. mo agad. Nung no, nung hirap, tol. Ano ba yung question mo, Parang tatlong utak kasi ito, masyadong pang mogul ito eh. Sige <laughs> nga, sige! Para kay Kuya ano ito eh. Oh. Okay, ganito. Kuya, ito, bilang kami ni Bugoy, na musician, siyempre galing kami sa Siro talaga, yung yes. abonado pa kami. Yes. <clears throat> Tapos, umabot din kami sa knowledge na naghahawak kami ng artist. Oh, yung, Di ba may mga artist ala alaalaga noon? Ah, yes, Tapos siyempre, yes. kahit pa paano, may, may may mentalidad kami na um, i-sweldohan sila ba? Okay. Di ba? Parang revenue. Yeah. Kaya kagaya nung sinasabi mo kanina na may point ka na nagigets ko minsan cloud dito ng mga questions ko sa mga kagaya nyong distributor. Parang totoo yung sinasabi mo na may mga revenue na tumatagas na hindi namin nakukuha. Mm -hmm. Kunwari, nasa YouTube lang kami. Tapos dun, ako, to be honest, parang ako nun, sige, ha, kunin kong artist yan. Bibiyakan ko yan sa ano ko, revenue ko. Parang ganun ko siya. Tapos, ako, kami, matapang kami dahil galing kami sa, abonado pa kami nun eh. So, parang ang tapang namin nun is, wala akong makitang, lalo dati sa, Pilip, sa Pilipinas, wala akong makakita ng ka-level namin ng tapang na, kagusto sumugal kami sa music kahit wala nga kaming... Ano, parang hindi namin... Hindi siya sure yung, sure oh, hindi yung, sure yung pera. million eh. Parang uh, nakikita uh. na lang namin ni Bugoy yung na tangina si Jay-Z yung nakita ko eh. Magiging milyonaryo ako si, si Jay-Z yun no eh. No. Oh. <laughs> si Jay-Z yung uh. nakita ko, magiging ganyan kami. Uh, uh, uh. In some way. Uh, uh. Dadating yung araw, magiging ganyan kami. Tapos nung dumating kayo, syempre sa mentalidad namin, parang sa utak ko, kaya ako matapang sa music kasi, hindi forever to eh. Forever to na naka-revenue. Kahit sino pa yung hindi ako mananabla ng artist ko. Parang ganun. Sesueldohan kita hanggang dulo. Sa totoo nga, forever yan eh. Yeah. So, nung dumating kayo, ang elips ko lang na cloudy sa, sa utak ko is, una, yung nag advance kayo. Yung na medyo na dumating yung news sa akin na ganun. Eh. Tapos ito, kaya ako sinasabing tatlong utak, itong na-meet ko na sila, Frank, na maano siya sa mat, sa negosyo. Minsan, ang question ko sa, sa inyong mga distributor na, butang ina, nagka advance pa sila. Kunwari, ako yung artist, bigyan niyo akong pera. Ano pag madami kami? Ang tapang nyo ah. Parang ganun ko tignan. Parang At tapang ang tapang nyo. Oo, oh, ang tapang nyo, ina-advancean nyo kami. Uh, uh, ang tanong uh, uh, uh. ko ngayon na, syempre, hindi ko na, hindi na kaya ng kapisidad ng utak ko yun. Parang, tang na maglalagay pa ako ng frank na utak. Si <laughs> Ives lang <laughs> ako. Ives, <Ibs laughs> press ko na ako eh. Huwag nyo na ako. <laughs> naglagay na nga ako ng bugoy na kuy-kuy na <laughs> utak eh. At least, alis ka, ba? Oh. Hindi na kaya kaya kasi yeah. nabito tatlong utak to ko eh. Maugul na yeah. to eh. Parang, Ives na ako. Naglagay pa ako ng bugoy na kuy -kuy. Tangin, pa ako ng frank. Yeah. Teka lang, masyado uh, -huh. ng cloudy sa utak ko. Uh -huh. So, ang question ko sa kanila, hindi paano nyo mababawi 'yun? Ano na 'yung kalkulasyon nyo? Kasi ako, siyempre, namit ko na si Frank yes, yes. na tang ina may computation to. nag nag naggwa din ako. Numbers lang naman 'yan eh. Mananalo ba ako matatalo? Kasi babagsak 'to sa dulo ko ano 'yun. Para eh. din kayo, O oh, nakapusta eh, no? din kayo, nakapusta kayo 'yun ang hindi ko maintindihan okay, talaga, uh -huh. Kuya Wid. Para kaya nung dumating ako parang hmm eh bilang tinutukoy mo din ako music musician, di ba? Parang, hmm, kailan ko kaya mamimit mga distributor na to? ah uh, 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 Dapat, syempre, malamang meron din mga kapwa artist ko na nanonood ngayon na yung mentalidad, yung kinalat din natin dati na, hindi ako magsasign. sign mm -hmm. Di ba? May ganun din tayong ira nun na, hindi, independent ako forever. Mm -hmm. May mga ganun din eh. So, ako, gusto ko lang din aralin ng mabuti kung ano ang pinaka Saan so, nanggagaling yung tapang okay, ng yun, pusta Yun, lang din well, ang numbers yun. din, you know? Uh, well, first and foremost, it's numbers. So we do uh, very calculative uh, hey. research. Oh, research. Not only yun. research, but also forecast yeah. for yeah. how much do we want to put in with the artist and how yeah. much do we want to earn and how much do we want to make money for the artist. Because yeah. it has to be two-way. Two yeah. Bakit sobrang tapang namin? You would see us as a disruptor sa eksena differentiators ourselves, I say we keep the artists independent. We're not. uh We don't. Oh we, we, no, and ganun yung style we, like, oh. We, that's why you were talking about forever, right? Mm -hmm. You can't do that forever in other places. Yeah. I won't mention, pero you you can't do that in other places. But with us, you can do it because I'll give it back to you after some time. So you stay with me, maybe for example five years. After five years. maybe talagang ayaw mo na gusto mo na mag-retire i can give you give you back your music and that's Ooh. a good thing about ano, uh, know that's about that's a good thing about what we do uh we have this independence we have created this independence worldwide in more than 58 countries ang pinakamaganda doon is we have a very balanced out cash flow because we are able to create artist freedom na hindi nakikreate ng ibang mga gina ng ibang mga tao mm. bakit kasi we let the artist sit in the pilot seat yeah gaano kabaliw yung idea mo yeah. at gaano mo gustong ituloy at gaano mo gustong pasabugin, tara. O natin after that yung mechanism ng marketing, promotion, <laughs> paano natin siya ikakalat, tapos paano natin gagawin viral, viral, uh, viral yung kanta mo, yeah. tapos paano natin ililid yung mga tao mo para i-consume yung music mo para magkaroon ka ng revenue. <clears throat> Bakit kami matapang doon? Unang-una, syempre, believe pun intended, di ba? Hmm. <laughs> <laughs> Pangalan pa lang yun. <laughs> Hindi, diba? Pangalan pa lang. Pangalan pa lang. Isang pool na eh. Kailangan mo maniwala. Wala mo maniwala. Hindi. Yeah. Uh, we, we put a strong ano, investment on the people that we have. So we we get, i, instead of just getting a digital marketing manager, we want to get the best digital yeah. marketing manager. Yeah. We want to get the best para ma-provide niya yung best sa artist para yung artist makapag-skyrocket siya aside from the fundings, it's not only the fundings, the minds behind who are gonna support your creative mind. Kasi ikaw yan, ikaw yung nasa yeah. captain seat. So, Ives, ano bang plano natin sa release natin? Hindi, pare, gusto kong gawin. Parang utopia talaga. Gusto kong baliwin yung mga tao talaga. Gusto ko talagang magwala sila dun. Ken, pero para maabot natin yun, kailangan ng funding ta, nun. Pero yung funding, inisip na natin yun bago pa i-release yung kanta. Inisip na natin, pinroject na natin yun na ilang taon na ay dadaan tayo ng limang taon, kailangan natin bawihin to. Oh, okay lang. Limang taon naman yan. We still have a long way. Bakit? Kasi kaya natin bawihin na isang buwan yun kung mag-hit song yun. Lalo na kaya natin bawihin ng isang araw yun kung yeah. ano yun, uh, yeah, yeah. ano tawag dito, yung kanta na timeless. Yeah, yeah, totoo. Diba? So, yeah. It's, up to the, it's up to the manufacturing factory, yeah. which is you it's up to the products that you give and how intentful do you want to give it. That's why I always say the artist, I even told Koy about this, gawa tayo house music. Yung music na nakakabili ng bahay. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yun yeah, yeah, yeah. yung gawin natin. Yung, pala yung music. house music. Yung, yung music. yung pala yung, <laughs> <laughs> yung, pala yung <laughs> literal, <laughs> literal. Literal, <laughs> literal. Believe <literal. laughs> lang, maniwala ka lang. Literal yeah. na house music. Yeah, tapos na to. Hanggang doon lang. <laughs> Maraming salamat, Kuya Wid. Yeah.